Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di ba ako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable
nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! 45 minutos na nakaligad sa takna ang alas 6 saga. Welcome diri sa palatuntunan Bombo Report Second Edition. Adlaw sa Miyerkules sa Pets sa 20 sa bulan sa Abril sa mga tig 2022. Ikatatlong adlaw sa Miyerkules sa ikaapat nga bulan sa mga year 2022. Sa ato na ginabantayan nga eleksyon sa Mayo 9, Jessie 9 Diaz lang ginabanwa ang nabilin. Antes ang eleksyon magapili kita sa mga nagakaangay nga mga kandidato para sa pagka-presidente para ogan na sa pagkakonsihal. Sa liwata sa ato ng The Vote 2022 countdown, 19 days to go before May 9 elections. Sabong aga mangin kaupod ang inyong si Bombo Erden Bayonita. Upda na kita asala sa siyate ang atak na subong aga sa udalong sa inyo sa dugang nga mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato ng mga police stations diri sa may syudad sa Bacolod, kagasubong man na probinsya sa Negros Occidental. Kahapon na ginakasubon naton meron sang napatay sa nagaluntad nga engkwentro sa tunga sa mga miyembro sa 15th Infantry Battalion, kagasubong man ginaaligar miyembro sa New People's Army adra sa may Banwa sa Kawayan Banwa, ilabin na sa sitio Bahay, Barangay Kaliling, Banwa sa Kawayan. So kahapon sang hapon, ginahingadla naman sa 3rd Infantry Spearhead Division. Pinagi sila sa nga spokesperson Captain Kim Pitong. Ang ining nagataliwan, medyo maedad na ni siya, senior citizen na, si Celso Ribonalo alias Larry, sa 62 anyos, taga-diraman sa may Banwa sang Kawayan, pero siya ang pumuloyo sa Barangay Yaw-Yaw. Subong nga tuig kaga sa sulod sa pilalang gida Kasimana Banwa, 5 ka mga miyembro sa New People's Army ang nagkalamatay. Sining sunod-sunod ng mga engkwentro, duha nagluntad dira sa may syudad sa Himamaylan. At subong nag-us-us naman dira sa may Banwa sa Kawayan. Kung sa diin mayroon sang napatay. Tinagligad to dira sa may area sang Karabalan, mayara man sa napatay nga duha. And then magutod ato, so ginsundan sa ni mag-live-in partner nga napatay dira sa may Barangay Buena Vista. Subong or kahapon sang aga ang napatay dira sa may Banwa sang Kawayan, amo ni si Celso Ribonalo sang Barangay Yaw-Yaw. Bat ang ining engkwentro nagaluntad sa may sitio Bahay, Barangay Kaliling, Kawayan. So far, sunod-sunod ang ining mga engkwentro, and sa subong nga tuig ang ining engkwentro nga nagluntad dira sa may Banwa sang Kawayan, ika-14 na nga encounter nga nagaluntad between our soldiers and mga miyembro sa rebelde nga grupo sa bilog nga nasakupan sang 3rd Infantry Spearhead Division. Kabahin man ni Banwa sining mga impormasyon na ginapanangat man sa mga pumuloyo, kag sa gilayon nga pag-respond sa aton sining mga soldado, sining information nga nabaton nila nga timayara sang presensya
sa armado nga mga tawo sa ila sini nga lugar kag sa pagresponde sa mga miyembro sang kung ano malapit dira nga batalyon, amo ni mga nasugatan nila mga miyembro sang rebelde nga grupo. Ang isa naman subong sa mga natutukan na banwa, ang ining private army or private armed groups. Kabaning isa man sa mga kaundan sang pandam ni President Rodrigo Duterte kahapon isagid sa mga paagyan si Calio de Guzman nga pangampanyaw nagatelepon na sila dito sa may areas sa Bukidnon. May laman na gani kati wala na igo ang ining presidential candidate. However, may upo dito siyang 5 kabilog ang mga organizers man sa mga grupo sa mga mangunguma dito sa may areas sa Bukidnon nga unfortunately sila ang napilasan. Pero hilway naman sa katalagman ang ining na-injure kahapon kadungan na sining pagpalupok o kung ginpalukpan ang ining mga grupo adanday Calio de Guzman samtang nga nagalantaw dito sa isa man bala ka area o mga kadutaan nga may gyapon na turnover or nahatag diri sa mga supposedly mga beneficiaryo sa Agrarian Reform Program nga way balan na asikaso gilayon sa Department of Agrarian Reform. Actually, hindi lamang ni sa areas ang Bukidnon ang ining nga problema eh. In fact, dari sa aton sa may Negros Occidental, kadamo sa mga nagapalapit dari sa aton sa Bombo Radio nga nagahingyo nga kung pwede mabuligan sila nga kung mapadasig malang sa Department of Agrarian Reform ang ining pagpanagtaga sa nga duta nga ang pahinayan paginabi. Kati kadamo man sa mga rason na dira nga gina-plaster man sa nga Department of Agrarian Reform kung nga ang atiamon niya mga nag-contribute nga daw kadugay gid kahinay gid bala sang pag-distribute sang duta. 9 minutos sang nabilin antes sang alas 7 sa aga. 18 anyos sang lalaki arestado sa ginapatigayon nga drug bypass operation dira sa may syudad sang Bago. At the same time may raman sang isa man ka alleged drug personality arestado man sa ginpatigayon nga anti-drug operation sa may barangay Villamonte diri sa aton sa Bacolod City. Sa report with Bobo Carla may defensor, Bobo Carla, kamin. Sa Bombardier sa isa ka 18 anyos ang dakop sa ginpatigayon nga bypass operation sa Bago City Police Station sa Purok Esmeralda, Barangay Poblasyon na Bago City, Negros Occidental, Bombardier. Ini siya amo ang gikilala kay Junel Diquilla alias Junel. Kaga-residente ini siya sa Purok Eucalyptus, Barangay Kalumanggan, Bago City, Bomborlin. Ang kabugaton nga nakuha sa iya nga suspected shabu, more or less 1.2 grams kag nagabalor ini 8,160 pesos. Sa subong ari na ini siya sa Bago City Police Station for proper disposition of Bomborlin. Samtang mayara man sa gipatigayon. Street level na no, Bobo Carl? Yes, sa Bomborlin, no? So isa ka street level individual ini 18 anyos, nagipatigayonan sa nga bypass operation sa Bago City Police Station na Bomborlin. Okay. Yes, Bomborlin, so isa man kapag patigayon nga bypass operation sa katapos sa nga kapulisan sa nga Police Station 5 sa may Purok Bayanihan, Barangay Villamonte, Bacolod City, Bomborlin. Ang suspetsado diri amo ang gikilala kay Gaudencio Sueto III. Gaudencio Sueto III, 23 anyos, nag-residente sa nga nasambit nga lugar Bomborlin. So nakuha siya sa nga pito ka shade sang suspected shabu kag ini Bomborlin nagabalor sa 61,000 pesos sa Bomborlin. So ari ni siya sa kustudiya sa nga Police Station 5 for proper disposition na Bomborlin. Amo ni kalabanan na subong mga newly identified bala. Meaning kadamog yapon sa mga bago, no, Bobo Carl? Yes, sa Bomborlin, sa mga informations pa natin yung nakuha sa mga kapulisan, hindi mga bago nga ni, tiyan mo ni Jesus na subong ang kuha sa mga illegal nga droga. Bomborlin, so far, wala pa din sa mga namonitoran yung mga before ba lang ang mga drug personality. Bomborlin, so far, doon subong ang mga bago, no, ang mga na-identify ng mga drug personality. Bomborlin. Katang iba na dira kilala na yan mo. So mangita na ba na sila sang bago na naman bala, wala pa record? Abo gani, Bomborlin, no?
kung kaysa mayara man sa nakadakpan nga mga nadakpan na before ang mga naka-avail ang plea bargaining kamo ni ang kung kaysa nga mga nakadakpan sa mga ginapatigay nga bypass operation na Bombardier. Okay, sige. Thank you, Ged. Bamo, Carl. Overly na mo yung report nagigas sa patrol, si Bobo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Consistent Caporal number 1 sa Bacol, Basta Radyo. Bobo! Madamong salamat kay Bombo Carla May Defensor. Kasong violation na sang isa ka section na sang Republic Act 9165 ang ining tubangon sa mga nadakpan sa ginapatigayon nga anti-drug operation sa katunusuning mga otoridad. Bata kon madakpan na kadra sa bypass sa section 5 and section 11 gid ang kalabanan nila diri nga ginatubang because nagbaligya ka and then mayara pa gid nga nakuha sa imo sining nga posasyon na nagaposas sa kasa nga ginadumilian ng druga. 5 minutos sa Banwa ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Makaligad ang pila ka tuig isa na subong ka State University ang Carlos Hilado Memorial State College. Pagkatapos sa Banwa nga tiganaprobahan na sang Anbank sang Commission on Higher Education ang ining ila siniyang qualification. Kaya ginapatigayon ang ining evaluation kasunod man na Banwa sining Akta Republika na ginapirmahan ni President Rodrigo Duterte pila nakatuig ang nakaligad nga mag-convert sang Carlos Hilado Memorial State College bilang isa ka State University. So kahapon, Abril 19, ginaprobahan sang Commission on Higher Education and Bank ang ining official nga pag-elevate sang KAMSI into KAMSU. Carlos Hilado Memorial State College into Carlos Hilado Memorial State University. So naglabay man niya sila sa may malawig-lawig man ang proseso para nga ma-evaluate yun sa gusto sang CHED, sang Commission on Higher Education nga pwede na gid preparado na para nga mangin universidad agining nasambit ang college. Tuig 2019 kon balik kanta ginaprobahan o kon ginpirmahan ni President Rodrigo Duterte ang Republic Act 1136. Republic Act 1136 nga naga-convert sang Carlos Hilado Memorial State College into a university. Base man diri sa author nga hagna ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Ang hagna nga to ang nagaduso sang conversion sang sining college or state college into a university. Gina-co-author ni former Negros Occidental 3rd District Representative Albi Benitez and Representative Alejandro Mirasol from the 5th District of Negros Occidental. So, syempre, mo ni ginahulat-ulat ano bala ang kalipay sa mga staff dera sa Carlos Hilado Memorial State College. Nga subong isa na sila ka State University. Nagtemo maning ginahulat-hulat sang mga estudyante dra sa may Talisay sa area sang Barangay Alihis and then sa Fortune Town. Mayara man sang satellite campus ang KAMSU sa may Banwa sang Binalbagan. So, amo ni ang isa man sa mga ginapreparahan nila aton man sining pag-congratulate sa kay subong Banwa. Siya ang mangin first president sang KAMSU, si Sir Norberto Mangolabnan. Nga mayara man sang kadasig laman actually magulag man kay Sir Mangolabnan. Nagligal may rekatadra sang gin-request wala sa may KAMSI for our I think that was for Dugong Bombo. Nga gilayon man sa nga nag-respond positively si Dr. Mangolabnan. So, thank you, Gid. And congratulations sa sa inyo as officially isa na ka State University ang Carlos Hilado Memorial State College. And kabay pa nga may duga nga pagidasunin nga mga eskwelahan no kan mga state colleges adre sa aton sa may province of Negros Occidental nga ma-convert into a state university.
Kay kung ikaw ang isa ka state university, kinala umanda ni nato ng pagdugang man sang pondo nila sa idalom gid sa ngaton nga national budget. Sa idalom sang General Appropriations Act sang Republika sang Pilipinas tag sa sini ka fiscal year. Kaya mo ni ang isa man sa mga ginalauman kag ginapaabot ng bentaha kag syempre kung ikaw abi ang isa ka estudyante nga nag-graduate ka from state university tilain gaman ang feeling. Nibla lain gaman ang feeling. Although nga depende man na sa mga estudyante ang imo yang kapisan kag ang katutom sa mga eskwela nagadepende gyapon sa estudyante kay why kita sang iba ni sini nga mapabugal kung ay magkatamanggad amo na siling sa ngaton sila maginikanan why man ko yang sang duta ang duta nato naralang yan sa dapog ang mapanubli ko lang gyud sa imo ang kaalam. Tekon subong nga dan, we have this Free Tertiary Education Act nga libre ng tuition sa mga yara sa mga state universities and state colleges. At the same time sa mga local cities and colleges, basta accredited bala sa Commission on Higher Education, ingalitan na naton ang ining kahigayunan nga bisan paano ti kinot gamay makatipid gamay ang aton nga mga ginikanan. Impunto alas 7 na, yari na ang Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast at Metro Manila goes to Bombo DWSM Star FM Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas sa anumang oras sa buong mundo. Narito ng Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Abril 20, taong 2022 at sa ating vote countdown, 19 days na lang bago ang May 9 elections. Sa ulo ng ating mga balita, ang Commission on Elections i-hold muna ang 90 million pesos na bayad sa Smartmatic hanggat hindi raw nare-resolba ang issue ng data breach. Ang Philippine National Police itinanggi ang aligasyon ni presidential candidate Cal Leody de Guzman na target siya ng pamamaril. Itong self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa inilipat tapos sa Taguig City Jail mula naman sa detention facility ng National Bureau of Investigation. Samantala, isa sugatan sa roadside bombing sa convoy ng gobernador doon sa Maguindanao. Mamaya abangan yung update dahil itong Aklan Provincial Government pinabulaanan daw na nagkaroon ng paglabag sa carrying capacity doon sa Boracay. At sa ating international news, ang lungsod ng Kremina sa Ukraine nakubkub na ng Russia. At sa ating pong sports, balita itong Pinay tennis player na si Alex Iyala umangat ng WTA ranking. Ilang linggo po yan bago ang Southeast Asian Games. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulepat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Sinimula na po kagabi ng Commission on Elections ang pagbiyahe sa mga official ballots na gagamitin sa May 9 na national at local elections. Sa advisory, sinabi ng poll body na ang mahigit 60 million ballots ay i-deploy na mula sa kanilang COMELEC warehouse na matatagpuan sa Legazpi Street sa Maybunga, Pasig City. Maliban sa mga balotang ibibiyahe ay ibibiyahe na rin itong mga election supplies. Ang mga official ballots at supplies para sa May elections ay ihatid sa city o sa mga municipal treasurer's office nationwide. Kung maalala na sa kabuang 67,442,616 na balota ang naimprenta sa National Printing Office para sa halalan sa susunod na buwan. Kung maalala noong nakaraang buwan ay sinimulan na rin ng COMELEC na ibiyahe itong mga vote counting machines, itong consolidated canvassing system, mga laptop at para paraphernalia baging ng mga transmission devices mula sa COMELEC warehouses sa Santa Rosa sa Laguna. Ang iba pang election-related equipment at iba pang forms at supplies ay dadalhin naman sa mga regional hubs nationwide. Ang unang i-deploy ay ang mga VM external batteries, non-accountable forms at supplies na ibinyahe noon pang buwan ng Pebrero.
Samantala yung COMELEC iho-hold daw muna itong 90 million pesos na bayad sa Smartmatic. Bakit kaya? Alamin ang detalye kay Bombo Dennis Samito. Hindi muna ipagkakaloob ng Commission on Elections ang nasa 90 million pesos na kabayaran para sa serbisyo ng Smartmatic Company. Ito'y kaugnay ng hindi pa rin matapos-tapos na issue ng data breach. Matatandaan na isang tauhan ng poll body tauhan ng Smartmatic ang sinasabing responsable sa naturang hakbang kung saan nailabas ang ilang mahalagang impormasyon, bagay na iniimbestigahan pa rin hanggang sa kasalukuyan ng National Bureau of Investigation. At kahapon ay nahimay din ang naturang usapin sa naging pagdinig ng Senado kaugnay pa rin ng election preparation ng poll body. Dito ay lumitaw na nagkaroon ng involved na pera kaya daw lumabas ang naturang impormasyon dahil naman sa offer na nakuha ng naturang manggagawa o trabador mula sa panig ng Smartmatic. Sa kasalukuyan ay nangangako naman ang poll body ng full transparency sa proseso ng preparasyon para sa halalan at kaugnay niyan narito ang bahagi ng pahayag ni COMELEC Chairman Said Damen Pangarungan. Right after the last Senate hearing that we attended at Ilustrado Intramuros, we directed our law department to study the contracts that we have with Smartmatic and to find out what extent of actions that we can take against Smartmatic. Of course, the recommendation of the law department is that if there is a violation of the contract, namely unsatisfactory or unfaithful performance by Smartmatic of its obligations to provide automated election system or contact with partisan organization or group, or violation of the obligations on confidentiality and or violation of the Data Privacy Act, we have certain courses of action. And the courses of action recommended would be 1, termination of the contract and possible blacklisting. 2, forfeiture of performance security. 3, damages pursuant to the Data Privacy Act and the Civil Code of the Philippines. And 4, filing of criminal cases pursuant to the Data Privacy Act. So far, we have not taken any of this step except to withhold payment to Smartmatic. Bahagi ng mga pahayag ni COMELEC Chairman Said Damen Pangarungan, kanyang pangako kaugnay pa rin ng magiging hakbang kung sakasakali nga na mapapatunayan itong data breach ay responsable rin ang ilang mga opisyal ng Smartmatic dahil natunto na nga yung isang tauhan na ngayon ay wala na, hindi na connected sa Smartmatic. Pero syempre ang pananagutan ay bumabagsak pa rin sa Smartmatic dahil pasilidad nila yung nagamit dun sa sinasabing data breach. Talaga naman, Bombo Gerald, Bombo Jane, na lamang tayo. At ngayong panahon na ito, mga kabombo, matindi ang init. Nabigla naman, may manakanakang pagbuhos ng ulan. Ay nako, lagot kang bata ka. Kaya naman, ang mabuti na lamang itong Immunomax food supplement ay may Immunomax na gawa sa CM Glucan na nagmula sa Switzerland. Ito'y available in capsule for adults and syrup for kids. Also in 40 variant mula dito sa amin o kahit nasaan ka pa. Magandang balita talaga ang Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot kasama na ang Immunomax Forte sa anumang uri ng sakit. Samantala, pumalo na sa mahigit 1 billion pesos ang iyong pinsala ng bagyong Agaton sa sektor ng agrikultura. Ayon po sa Department of Agriculture o DA, lumobo pa sa 1.4 billion pesos itong danyos na iniwan ng naturang bagyo. Apektado naman ng naturang bagyo ang 23,188 na magsasaka at mangingisda. Papalo na rin po ang production loss sa 35,258 metric tons at apektado ang 17,384 na ektarya ng agricultural areas sa Western Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, itong Soxargen at Caraga. Kabilang sa mga apektadong commodities ang palay, mais, high-value crops, livestock at fisheries.
Ang naturang figure naman ay subject pa rin sa validation. Ang palaisdaan na ang pinaka-naapektuhan na mayroong total value loss na 763 million pesos at apektado naman itong 2,234 na mga mangingisda. Sinundan ito ng palay na mayroong volume loss na papalo sa 33,501 metric tons. Apektado rito ang 16,752 na hektarya ng danyos palayan at ang danyos naman ay 595.6 million pesos. Ang high value crops losses naman ay nasa 30 million pesos katumbas ng volume loss na 866 metric tons. Nasa 215 na hektarya ng lupain naman itong nasira. Papalo naman sa 21.4 million pesos ang danyos sa produktong mais na katumbas ng volume loss na 891 metric tons. Na-wipe out naman dito ang 417 na hektarya ng mga pananim na mais. Ang damage at losses naman sa livestock at poultry products ay pumalo na rin sa 7.2 million pesos. Kabuang 12,771 naman na mga manok, baboy, kalabaw, pato at kambing ang namatay. Sa ngayon patuloy pa rin ang pagsasagawa ng Department of Agriculture ng assessment sa pinsala na dala ng bagyong Agaton. Bombo Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates. Ang national government hinamon ng mga biktima na agad resolbahin ang Manobo Tribe attack. Town Mayor itinanggi na utak sa pamamaril sa panig ni Presidential Cal Yodi de Guzman doon sa Bukidnon. May detalye ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Yes, balikan natin si Bombo Junel dyan sa Cagayan de Oro mamaya. Samantala sa iba munang mga balita naman at yung PNP ay may pagtanggi pa rin dito sa aligasyon ng presidential candidate din na si Cal Yodi de Guzman at itong target ng pamamaril. Sinasabi itong isang presidentiable at mamaya itong unahin muna natin itong karagdagang security details daw sa lahat ng presidential at vice presidential candidates handang ibigay ng COMELEC para sa investigasyon dito pa rin sa Bukidnon at Lanao del Sur shooting incident. Nasa linya si Bombo Marlene Padiernos. Handang magsagawa ng karagdagang security details sa lahat ng presidential at vice presidential candidates ang Commission on Elections o COMELEC. Kasunod ito ng naganap na shooting incident sa Lanao del Sur kung saan ay nagtamo ng pinsala ang 8 katao. Ipinahayag ni COMELEC Chairman Saidamen Pangarungan na nakatakdang magsagawa ng investigasyon ng komisyon ukol dito upang matukoy kung may kinalaman ba ang mga insidenteng ito sa nalalapit na May 9 elections. Sa ulat, 5 katao rin ang nasugatan matapos pagabarilin ang grupo ni Cal Yodi de Guzman kasama ang grupo ng mga indigenous people sa lalawigan ng Quezon sa Bukidnon. Mariing kinundinan ni Pangarungan ang karahasang ito at nais na rin daw magbigay ng COMELEC ng karagdagang security details sa lahat ng presidential at vice presidential candidates. Sinabi ng COMELEC chief na wala raw lugar sa proseso ng halala na ang insidente ng karahasan, kaya naman mas aktibo ngayon ang komisyon sa pagpupursige na magkaroon ng peace covenants. Patuloy din umano ang kanilang mga pagtugon sa mga banta para madiskaril ang mapayapang halalan sa buwan ng Mayo. Dahil sa pangyayari, iginiit ngayon ni Pangarungan na mailagay na sa COMELEC control ang 2 bayan ng Tubaran at Malabang sa Lanao del Sur dahil sa banta sa nalalapit na eleksyon. Samantala, una na rin kinumpirma ng PNP na ang naturang mga areas ay nasa ilalim ng mahigpit na monitoring ng mga otoridad at nag-deploy na rin anila sila ng Special Action Force sa 2 bayan. Magugunita na una nang sinabi ni Cal Yodi na posibleng may kinalaman naman sa away sa lupa ang naging dahilan ng naturang pag-atake sa kanila. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Balikan natin itong linya ng Bombo Radio Cagayan de Oro dahil meron daw panawagan itong presidential bet na si Cal Yodi de Guzman dito pa rin sa naganap na pamamaril sa kanila kahapon. Nasa linyang Bombo Radio Cagayan de Oro. Hinamo ni Cal Yodi de Guzman, ang isa sa mga presidential candidates, ang national government na resolbahin ang umunoy mga atake
sa mga katutubong mga kababayan natin na sa buong bansa. Ginawa ito ng kandidato pagka-presidente matapos kabilang siya na muntik ng tamaan ng pagbabarilin ng umano'y grupo ng mga security guard na nakabantay sa isang pribadong lupain sa Barangay San Jose, bayan ng Quezon, Bukidnon kahapon ng tanghali. Sinabi sa isang pahayag ni Calyude na dapat iwasan yung umano'y sabwatan ng ilang mga government offices upang hindi malagay sa alanganin ang kalagayan o ang buhay ng mga katutubo. Magunguitang sa pinaka-latest na kinumpirma ng PNP, 4 na mga katutubong manubo ang sugatan bagamat hindi naman peligro ang kanilang kalagayan at ang isa ay nasa hospital. At kaugnay nito ating iparinig ang bahagi sa pahayag ni Calyude ilang minuto matapos nagsagawa ng press con matapos silang makaiwas sa pambabaril kahapon sa nasabing lugar. May pakaramdam ako, may sabwatan sa pagitan ng mga ahensya, yung NCIP, yung local government, at saka itong mga AFP. Dahil kompleto ang dokumentong hawak ng mga katutubo, pati na yung pag-order, pag-evacuate, pero hindi ipatupad. Ang kabahagi sa pahayag ni Calyude de Guzman, una rito inakusahan direkta nitong ni Calyude ang upong mayor sa Quezon, Bukidnon na si Mayor Pablo Renzo III na muna'y nasa likod kung bakit sila inatake sa nasabing lugar. Subalit sagot naman ng nasabing alkalde na wala siyang kinalaman sapagkat noong kasagsagan na nangyari ang umunay pambabaril ay nasa pangangampanya siya sa ilang mga interior na bahagi ng probinsya o bayan kung saan kanya na lang pang napag-alaman nang siya ay ini-inform ng kanyang staff. At sa katunayan, sa ngayon ay inaantay pa ng nasabing opisyal yung official report ng Quezon Municipal Police Station as to ano talaga ang nangyari. Bagamat tiniyak nito na sila'y makipagtulungan sa anumang investigasyon, lalo na ang pagpapanagot ng umano'y nasa likod ng pambabaril ng ilang mga sibilyang manubo na kung saan sa ngayon ay nagdulot ng pagamba sa naturang lugar. Kung maalala, halos o higit 5 taon na ang nakalipas nang sila ay pinangakuan itong mga manubo tribes na makabalik sa nasabing lupain sapagkat may ruling ang NCIP na matapos mag-lapse o sabihin natin mapaso na yung kontrata sa isang kumpanyang nagrenta doon sa lupain ay considered bakante na sana ang nasabing lupa. Subalit hanggang sa ngayon, ang isang pineapple plantation ay nandun pa rin sa lugar kung saan yun nga tinangka nilang pasukin kahapon dahil may patnugot naman umano sa NCIP na kung sa kondisyon na kung wala lang mga tanim ang nasabing lupa ay pwede silang pumasok, subalit pambabaril ang kanilang tinamo kung saan muntika na ngang tinamaan si Calyude Bombo Gerald Bombo Jane. Bombo Junel, maswerte at daplis lang yung natamo ng dalawang biktima na yan. At kumusta na sila ngayon? Nasaan na itong mga nadaplisan nitong pamamaril dyan kahapon, Bombo Junel? Yes, Bombo Gerald, isa lang yung umano'y napasok talaga sa ospital, bagamat hindi naman critical yung kalagayan niya, but subject for surgery o ito ba yung surgery. Yung ilan ay nakalabas naman, hindi naman sila nagsilbing mga inpatient o nasa loob ng mga ospital, bagamat outpatient sila kahapon. Katunayan, sinamahan pa sila ni Calyude ng magpagamot sa isa sa mga pinakamalapit na pagamutang bayan sa lugar ng Quezon, Bukidnon. Oo, Bombo Junel, lastly, medyo mabigat yung paratang ni Calyude na itong Armed Forces of the Philippines ay kasabwat dito sa nangyaring krimen na may tugon na ba dito ang Armed Forces of the Philippines, Bombo Junel? Yan ngayon ang ating sisikaping makuha rin ang panig ng lalo na itong Fort ID na nakabase dito sa Cagayan de Oro sapagkat yung Bukidnon ay covered nila at maging yung CHR o Commission on Human Rights at NCIP kabilang sila sa inaakusa ni Calyude na umunay kabilang sa nakipagsabwatan sapagkat walang presensya sa ilang mga personahe nila nang gumalaw yung mga naturang mga Manubo tribe upang pasukin yung 4 na hektarya lamang na lupain out of 900 hectares na kasalukuyang minamanage ng isang pineapple company sa nasabing lugar.
Oh, itong kababayan mo si Bombo Jane, may katanungan. Bombo Janelle, go ahead, Bombo Jane. Oo. Bombo Junel, ano naman ang reaksyon ng Philippine National Police sa kaugnay sa nangyaring pamamaril, especially dyan sa may Bukidnon area? Batay sa ating panayam, Bombo Jane, kay Police Regional Officer Spokesperson Lieutenant Colonel Michelle Olivar, nonetheless, itong si Brigadier General Benjamin Acorda Jr. ay talagang direkta ang kanyang utos sa upong provincial director doon na si Police Colonel John Mark Alagare na mismo pangungunahan yung pag-iimbestiga upang makuha yung pinakadulo at makustodiya yung umano'y mga nambabaril sa Manobo tribe natin kahapon upang maisagawa yung malalimang investigasyon at mapanagot na rin kung sakaling talagang sila ang may kagagawan sapagkat hindi man natin ma-establisar, no? Lalo na sa hindi binanggit ng PNP na outside forces, kumbaga yung mga armado na nakabase dyan sa Bukidnon, yung nambabaril sa grupo ni Calyodi kasama yung mga Manobo na kapatid natin kahapon, Bombo Jane. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Junel. Mula sa lungsod ng Cagayan de Oro, nag-ulat live Bombo Junel Ukat sa pambansang radyo ng Pilipinas, ang consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radio. Bombo! Sa mga sandaling ito, alamin natin itong reaksyon ng Philippine National Police, itong National Headquarters dito pa rin sa alegasyon ng naturang presidential candidate. At may-report si Bombo Annalise Soberano. Walang katotohanan ang alegasyon ni Presidential Aspirant Calyodi de Guzman na siya ang target ng pamamaril sa isang plantasyon sa Quezon, Bukidnon kahapon. Ito ang sinabi ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo. Batay kasi sa ulat na natanggap niya mula sa Chief of Police ng Quezon Municipal Police Station at Bukidnon Provincial Police Director. Nilinaw ni Fajardo na ang nangyaring pagpapaputok ng baril ay mga warning shot mula sa mga security guard ng isang pribadong plantasyon na tinangkang pasukin ng grupo ng mga katutubo. Dito na anya nagkaroon ng komosyon at nagtakbuhan ang mga katutubo kung saan nagkaroon ng minor injuries ang ilan sa kanila. Yung isa anyang iniulat na sugatan ay dinala na sa ospital pero hindi pa malinaw kung tama ng bala ang sanhi ng pagkakasugat nito. Base anya sa inisyal na investigasyon, bago lumusob ang mga katutubo, kausap nila ang grupo ni Calyodi. Kaugnay ng kanilang pag-aangkin sa lupain ng nasabing plantasyon. Dagdag pa ni Fajardo, una na anyang nag-usap ang mga katutubo at ang may-ari ng nasabing plantasyon na hintayin ang resolusyon ng mga otoridad sa kaso ng lupa pero maaaring may nainstiga sa mga katutubo na lusubin ang plantasyon. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga balita, tiniyak ngayon ng Department of Justice na mababantayan ng maayos ngayon itong self-confessed na drug lord na si Kerwin Espinosa matapos ilipat na sa mas secure na holding facility ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP sa Camp Bagong Diwa sa Taguig City. Ayon kay Department of Justice Prosecutor General Benedicto Malcontento, sa ngayon ay nanatiling pending pa raw ang mga mosyon na mag-autorisa na mailipat ng detention facility si Kerwin. Ayon kay Malcontento, noon pang nakaraang linggo na ilipat ng piitan si Espinosa. Naging mitsa ng paglilipat kay Espinosa mula sa National Bureau of Investigation Holding Facility matapos tangkaing tumakas noong Enero 13 sa ex-host pa ng kanyang piitan. Dahil ito tinanggal na rin si Espinosa sa Witness Protection Program dahil pa rin sa tangka nitong pagtakas maging ng iba pa raw nitong mga paglabag sa loob ng NBI Detention Facility. Disyembre noong nakaraang taon nang ibasura ng korte sa Makati ang mga kaso ni Espinosa kasama itong kanyang mga co-accused na si Wu Tuan Yuan alias Peter Ko, itong si Marcelo Adorco at Lovely Impala. Hindi naman nakalaya ang mga akusado dahil humaharap pa ang mga ito sa iba't ibang kaso sa iba pang bahagi ng bansa. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito ating alamin dahil isa sugatan sa roadside bombing sa convoy ng gobernador doon sa Maguindanao. May pagulat si Bombo Gary Fuerzas.
Isa ang nasugatan sa pagsabog ng bomba sa convoy ni Maguindanao Governor Bay Mariam Sangki Mangudarato. Ang nasugatan ay isang taga-suporta ng isang kandidatong board member sa probinsya. Ayon kay Maguindanao Police Provincial Director Colonel Jibin Bongkayaw na sumabog sa gilid ng kalsada ang hindi pa matiyak na improvised explosive device sa barangay Nangi, North Opi, Maguindanao kasabay ng pagdaan ng convoy ni Mangudarato ng Team Aguila. Nagkataon na sumabog ang bomba sa pagdaan ng sasakyan ng kumakandidatong board member ng 2nd District sa lalawigan ng Maguindanao at tinamaan ang kasama nito. Kinumpirma naman ng gobernadora na sila ay nasa maayos ng kalagayan. Bago pagsabog ay galing sa campaign rally si re-electionist Governor Bay Mariam Sangki Mangudarato sa South Opi, Maguindanao at papauwi na. Sa ngayon ay nagpapatuloy ang investigasyon ng mga otoridad sa pambobomba sa convoy ng gobernadora. Nagulat live mula dito sa Maguindanao, Bombo Gary Puersas para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Boom! Tiniyak ni Presidential Candidate Vice President Leni Robredo na kanyang pupuntahan ang mga pinakamalayo at mahirap na lugar sa Pilipinas dahil alam niyang doon siya pinakakailangan. Ito mismo ang sinabi ni Robredo sa Pulilio Island sa Quezon Province nitong Lunes. Ito na ang ginagawa ni Robredo bilang Vice Presidente at pangakong ipagpatuloy niya ito kung siya ay mahalal bilang Pangulo sa Mayo at 9. Bukod pa sa Pulilio, Quezon, narating na din ni Robredo ang Malamawi Island sa Basilan. Tangkal sa Lanao del Norte, mga 8 communities sa Aklan, ang Agutaya sa Palawan at iba pang mga liblib na lugar na nangangailangan ng tulong mula sa pamahalaan. The Vote 2022 Campaign Trail Update. Nagtungo sa barangay Butong, Quezon, Bukidnon kahapon itong presidential bet na si Calio D. Guzman kung saan ay nagkaroon nga ng pamamaril sa kanilang hanay. Lubos naman ang pasasalamat ni Senator Manny Pacquiao sa mainit na pagsalubong sa kanya ng mga taga Misamis Occidental. Nasa kalibraman sa Aklan ang tambala ni na Senators Ping Lacson at Tito Soto III para suyuin itong mga botante. Nasa Butuan City naman si Manila Mayor Isko Moreno Domagoso para manligaw ng mga botante. Hapon wala namang lakad ang presidential aspirant na si dating Senator Bongbong Marcos. Sa mga sandaling ito makakasama na po natin si DepEd Undersecretary for Curriculum and Instruction Diosdado San Antonio para alamin. Ito pa rin napabalitang ang pagbubukas na ng klase sa buwan ng Agosto. Magandang umaga po, Yusek. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Magandang umaga naman po sa inyo. Magandang umaga po sa ating mga taga-subaybay. Ito nga sir, sinabi ng DepEd kahapon na magbubukas na itong susunod na school year sa buwan ng Agosto. Handa na po ba dito ang DepEd maging ng mga estudyante sa muling pagbubukas ng klase po sa ilalim ng tinatawag na new normal? Ang pagbubukas po siyempre ng pasukan ay talagang pinaghahandaan. Ang kagawaran po ng edukasyon ay may mga ginagawa. Nagkaroon na po tayo ng early enrollment sa mga magpapasok sa kinder, sa grade 7, sa grade 11 para po mapaghandaan na rin yung mga kailangan gawin sa pagsisiguro na ang mga mag-aaral ay may sapat na uupuan, mga gagamitin sa pag-aaral. At siyempre naman po, yan po ay pagkatapos ng halos 2 buwan na pagbabakasyon kasi po ang huling araw ng pasukan ay June 24. Kaya po sa August 22 ay nais na natin na masimulan ang pasukang 2022-2023. Opo sir, bale face-to-face na po ba ito sir o blended pa rin po sir itong isasagawang klase po? Ang nakikita po natin ay blended po na yung pong version ng blended na nagkikita ang guro at ang mga mag-aaral. Pero ito po ay depende pa rin sa magiging alert level category ng mga lugar. Kasi po sinusunod na naman natin yung mga pinaiiral na guidelines po ng IATF. So nangangarap po tayo na hopefully lahat ng mga paaralan ay makapagsagawa na ng blended na may face-to-face pag nagbukas po ang pasukang 2022-2023.
Opo, Yusek, may panukala rin po ang DepEd sa in-person classes sa buong bansa at maging si Pangulong Rodrigo Duterte ay okay na rin po sa kanya itong pagsasagawa ng face-to-face classes sa buong Kapulaan. Sa tingin niyo po ba pwede na kaya itong pagsasagawa ng face-to-face classes? Handa na yung mga estudyante at mga guro po dito, sir? Yung pong in-person, hindi pa po yung dati, ang nakikita po natin, hindi yung araw-araw na in-person, pero nga po, in-person na blended pa rin, baka 3 araw o 2 araw bawat linggo, nasa paaralan yung mga bata, at yung 2 araw o 3 araw ay nag-aaral sila habang nasa bahay. Kaya sinasabi po nga natin, blended, yung iba pong mga paaralan na nakita ko ay handa rin ng tinatawag na hybrid learning na habang ang ibang mga kamag-aral ay nasa loob ng silid-aralan, lalo na po yung mga naka-online mode, ay pwede silang maging bahagi rin ng mga pag-uusap habang ang bata ay nasa bahay. May mga pwede pong gamiting technology na hindi naman mahal. Nakita ko po ito sa Parañaque National High School, Maine, na ang iba ay nasa bahay, ang iba ay nasa paaralan. Pero po, yun na nga po, hybrid siya kasi pwedeng magkakasabay kahit magkakaiba ng lugar ang mga mag-aaral. Opo sir, medyo kakaiba nga po itong sitwasyon ng ating mga mag-aaral ngayon. Mayroon pong pandemic, mag-aaral sila itong pamamagitan ng online classes. Saka papasok naman ng ilang araw. Ano po yung mga requirements pala ng mga learners na tinapapasok sa kanilang klase sa ilalim ng new normal po, sir? Dati po, katulad din ng hinihingi natin, yung pong pagpapapasok sa mga bata, kailangan pumayag ang magulang at yung pong mga local governments ay pumapayag din. At syempre po, yung mga paaralan ay naihanda sang-ayon po sa ating tinatawag na school safety assessment tool para po mabigyan sila ng safety seal. So, at ito po ay yun yung pinaka-basic pong kailangan. At syempre po, gusto rin natin maging handa ang mga kasamang guro sa pagsasagawa ng mga makabagong paraan sa pagpapatuto sa mga mag-aaral. Kaya po, paghahandaan din po ang patuloy na pagbibigay ng dagdag na kaalaman sa ating mga kasamang guro. Opo sir, so far, kumusta po yung pagbabantay o monitoring sa mga paaralang nagsasagawa ng in-person classes? Na susunod pa rin po ba itong mga minimum health standards na itinakda po ng ating pamahalaan po, sir? Patuloy po nating minomonitor ang mga ito at nakikita po natin na sinusunod naman na ano po talaga yung ginagawa nating progressive expansion ay wala namang mga malaking kumbaga sagabal sa pagsasagawa nito at siguro po nakakatulong na maliwanag itong mga guidelines natin at isa ring nakakatulong po siguro ay yung mismong pagbigay ng authority sa mga principal at mga namumuno sa mga paaralan ng kumbaga kung ano yung nakikita nila na mas angkop na magiging kasagutan sa mga hamon na kanilang kinakaharap. Si Secretary Leonor Liling Magtolis Briones po ay napakaliwanag ng instruction niya sa mga kasama namin sa mga paaralan na mayroon silang authority, kapangyarihan na maglagay ng sari-sariling mga yun na nga po, responses sa mga challenge nila. Opo sir, si Bombo Jane, itong aking partner, may katanungan din po. Bombo Jane, go ahead. Okay. Yusek, good morning po sa inyo. Sa May 2 hanggang 13 po, walang klase dahil sa nalalapit na halalan. Yusek, kumustahin ko rin lang po kung kumusta ang koordinasyon ninyo sa Commission on Elections dahil karamihan po sa ating mga guro ay bahagi ng halalan at sila ay magsisilbi mga Board of Election Inspectors. Ang mga opisyal ng DepEd at ang mga kaguruan yata po ay sa susunod ng magkakaroon ng mga pagsasanay. Pero po yung mga superintendents at mga iba pang opisyal nagawa na po ang mga orientation activities. Kaya po ano naman po ito, sanay na tayo sa kagawaran ng edukasyon na tuloy-tuloy na binibigyan ng tamang kaalaman ang bawat isang magiging bahagi ng election. Kaya po, ito po ay pinaghahandaan naman.
Oo. Mayroon pong mga reklamo, Yusek, ang grupo ng mga guro dahil masyado raw maaga na sila ay mag-duty mula May 2 hanggang May 13. Ano po ang tugon nyo dito, Yusek? Bilang isang guro din, naiintindihan ko naman po yung gusto nila na dahil walang mga bata ay wag na rin silang papasukin. Pero tayo po sa kagawaran ng edukasyon, bahagi po tayo ng buong gobyerno na mayroon pong mga rules sa pagpapapasok ng mga tao. Siyempre po, tuloy-tuloy naman po ang sahod ng mga kaguruan. Kaya may sahod naman po sila sa Mayo, yung 3 to yung po mga petsa na sinabi natin walang pasok yung mga bata. At ang trabaho po ng teacher, hindi lang naman pagtuturo, nakaharap yung mga bata. Ang dami pong pwedeng gawin ng mga kaguruan, lalong-lalo na po yung matataas ang antas ng commitment na kahit walang mga bata ay pwede silang mag-usap kung ano ang mga bagong estratehiya ang gagawin. Yung pong mga kailangan nilang mga estratehiya ay maaaring pag-usapan, maaari po silang mag-update ng mga records ng mga bata at yung pong kanilang mga professional, other professional obligations pwede pong gawin. Kaya ako po, kahit teacher din dati at teacher pa rin ang puso, naniniwala po ako na hindi naman ito masyadong unfair sa mga kaguruan kasi nga po may sahod naman kami lahat sa mga araw na iyon. Kaya sinusunod lang naman po natin ang ipinapatupad ng civil service na kailangang nagtrabaho ka sa mga araw na dapat may trabaho. So, ang gusto ko pong bigyang diin na hindi lang naman ang dahilan ng pagpupunta namin sa mga paaralan ay kung araw na kami ay dapat magturo. So, alam ko po na yung ibang mga mataas yung commitment, nakita ko rin po yung mga reaksyon ng mga ibang mamamayan ng Pilipinas, sinasabi, hindi naman yata unfair yun nga pong polisiya natin na gusto natin na nasa paaralan pa rin yung mga teachers. May panawagan din po pala, Yusek, ang mga guro na tanggalin na rin ang tax sa kanilang mga insentibo sa pagsisilbi sa halalan. Any update po dito, Yusek? Ang pagkakaalam ko po ay patuloy yung mga negosasyon at kami naman po kung ano yung sinasabi ng ibang mga ahensya ng gobyerno na nagpapatupad ng mga alituntunin na yan ay isa sa kapatuparan po natin. Suportado po yan ng kagawaran ng edukasyon pero po siyempre depende sa magiging desisyon ng iba pang mga government agencies na siyang nakakasakop sa ganung mga tools. Okay po sir, sa ibang issue naman po, maki-update na rin po kami dito sa high-rise school buildings na ilunsad po itong mga ito noong nakaraang linggo po yata at sinasabing solusyon nga po ito sa mga lugar na maliliit lamang yung mga spaces. Kumusta na po ito sir? Ang pagkakaunawa ko po ay na-launch na namin yan nung mga 2 linggo na po yata ang nakalilipas. So ang mga disenyo ay nandiyan na. Ang isang user po ang namamahala dyan. Ang pagkakaunawa ko po ay isasama sa mga magiging budget proposals at maghahanap po ng mga lugar kung saan angkop na angkop yung mga disenyo ng mataas na mga buildings, lalo-lalo na nga po sa mga lugar na napakamahal nung cost ng mga kalupaan ay ano po ito, parang magiging kasagutan at pagka nagkaroon na po ng pondo ay mai-implement naman siya. Okay po sir, mensahe nyo lang po siguro sa ating syempre mga guro, mga estudyante at syempre mga magulang na nakikinig ngayon bagamat medyo matagal pa po itong pagbubugas ng bagong school year sa buwan po ng Agosto. Go ahead po, Yusek. Siyempre po, katulad ng dati, nagpapasalamat tayo sa ating mga kasamang mga kaguruan, mga kapwa-guro, mga magulang na at pati na po yung mga namumuno sa mga pamahalaang lokal na hindi po umurong sa pagbibigay ng suporta upang ang mga kabataang Pilipino ay tuloy-tuloy na matuto. Para naman po sa mga mag-aaral, alam po natin na ang panahon para tayo ay makapaghanda sa mga pangarap natin, yung kinabukasan pinapangarap natin ay ang panahon kung kailan tayo nag-aaral, yung mga panahon na hindi pa tayo nasa edad na nagtatrabaho. Kaya po
sunggaban natin ang pagkakataon na maihanda natin ang ating mga sarili sa pagkakaroon ng mga magagandang kasanayan at kaalaman para po ang ating kinabukasan ay maging matatag at mas maayos. At sa muli po, salamat din po sa mga katulad ninyo sa mass media na patuloy na tumutulong sa amin upang ang tamang impormasyon ay maiparating sa mga kinaukulan. Mabuhay po kayo at God bless. With that, maraming salamat po ulit sa walang sawa niyong pagpapaunlak ng panayam dito sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Magandang umaga po ulit sa inyo, Undersecretary San Antonio po. Magandang umaga rin po sa inyo. Bye-bye po. Sa dagdag pang mga balita, naitala ng Department of Health ang pinakamababang kaso ng COVID-19 ngayong taon, 2022. Sa data na inilabas ng Department of Health, nasa 158 lamang ang bagong kaso ng COVID-19 kahapon. Dahil dito papalo na sa mahigit 3.6 million ang kabuang bilang na mga dinapuan ng nakamamatay na virus dito sa bansa, habang nasa mahigit 3.6 million naman ang naka-recover at 59,982 naman ang namatay. Ang naitalang active infections ay bumaba naman sa 18,815. Ang mga rehiyon namang nakapagtala ng pinakamataas na infections sa nakaraang 2 linggo ay ang National Capital Region na mayroong mahigit 1,100, na sinundan ng Region 4A na mayroong 464 at Region 3 na may 333. Samantala, abangan mamaya Aklan Provincial Government, pinabulaanan na nagkaroon daw ng paglabag sa carrying capacity dito pa rin sa Boracay. At sa ating international news, itong lungsod ng Kremlina dito po sa Ukraine, nakubkob na raw yan ng Russia. Samantala sa ating sports balita naman, itong Pinay tennis player na si Alex Iyala umangat ang WTA ranking. Ilang linggo po yan bago ang Southeast Asian Games. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nanawagan po si dating Vice President Jejomar Binay sa pamahalaan na dagdagan pa ang benepisyo ng mga estudyante na kumuha ng kursong pang-agrikultura. Marapat lamang anya na paramihin ang mga nag-aaral ng agrikultura, itong forestry, fisheries at veterinary medicine upang matiyak ang food security ng bansa at magpatuloy ang mga research programs na sabing mga larangan. Bukod sa libreng tuition, dapat din anyang bigyan ng stipend ang mga estudyante para may pangbili sila ng mga libro, kagamitan at pangtustos sa kanilang mga pang-araw-araw na pangangailangan. Narito pa ang pahayag ni dating Vice President Jejomar Binay. Maraming kabataan ang hindi nagkaka-interes na pumasok sa agrikultura. Dapat nating muling hikayatin sila. Kapag maraming kabataan ang nasa agrikultura, mas matitiyak ang ating kasiguruhan sa pagkain o yung tinatawag na food security. Libre ang tuition sa state universities and colleges na may mga kurso na related sa agrikultura, forestry, fisheries at veterinary medicine. Pwede pang dagdagan ng benepisyo. Bigyan natin sila ng stipend. Sa gayon, hindi na nila problema ang panggastos nila sa pang-araw-araw na pangangailangan. Yan po si dating Vice President Jejomar Binay. Samantala sa mga sandaling tunguhin pa natin itong Malacanang, si Pangulong Rodrigo Duterte, 19 days na lang po bago itong May 9 elections. Mayroon na kayang i-endorsong presidential candidate at nasa linya si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, kagabi pasado alas 8 ay pinangunahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang campaign rally ng mga senatorial candidates ng PDP laban sa Caloocan City. At dito ay talagang puspusan yung pag-endorso ni Pangulong Duterte sa kanilang mga kandidato na magtatakbo sa pagka-senador. At pagkatapos nito ay nagbigay siya ng mga opinyon sa ibang mga issue sa bansa
At kanyang binabanggit na sa ngayon daw ay hindi na siya importante, irrelevant na siya at siya na daw kasi ay paalis sa panunungkulan. Sinabi ng Pangulo na gusto lamang sana niya na yung susunod na presidente ay hindi bibitawan yung kampanya o laban sa illegal na droga, ganoon din sa insurhensya, yung laban sa New People's Army o NPA. At kanilang binibigyan at nagpaliwanag muli ang Pangulo kaugnay sa kanyang desisyon na huwag mag-endorso ng presidential candidate. At sinabi ng Pangulo ay ayaw daw niya kasi na baka siya ay pagdudahan ng ibang mga kandidato na ginagamit ang resources ng gobyerno sa pagkakampanya sa presidential candidate na kanyang i-endorso. Narito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. I hope that you would... wala akong presidente na ini-endorse. Mas mabuti yan, walang mga kandidato pagka-presidente na magduda na ginamit ko yung pera para kay ano yung sinusuportahan ko. Presidente ako, neutral ako. Ang sinasabi ko lang na kayong mga kandidato, ma-PDP man o kaalyado ko o yung kalaban ng partido o yung tumatakbo, ito lang ang hingin ko sa iyo. Aalis na ako. The elections has to be peaceful. Must be peaceful. It must. Habang presidente ako, hindi talaga ako I will not allow terrorism. Ang vote buying, wala, hindi mo makontrol yan, pasahan yan ng sobre. O yung mag-terrorize ka, dadala ka ng guns, ibang istorya na yan. Magkalaban na tayo. Makapartido man tayo o hindi, you just, behave. Do not terrorize the people. The elections must be free and it must be credible. Yan, yung naging bahagi ng mensahe ni Pangulong Duterte kagabi sa PDP Laban campaign rally dyan sa bahagi ng Caloocan City. Bombo Gerald, Bombo J. Bombo. Live mula sa Palasyo ng Malacanang, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Bombo Raymond? Yes, Bombo Gerald. Oo, may punto si Pangulong Rodrigo Duterte dito sa hindi niya pag-e-endorso dahil yun nga yung issue, baka magamit yung pondo dito sa campaign na activities nung i-endorso niya. Yung pinuntahan niya dyan, Bombo Raymond, sino yung mga, kaninong partido pala, yung mga nandyan, yung mga senatorial candidate, kanino sumama yung mga kandidato na yan, karamihan, Bombo Raymond? Well, mga kandidato ng administrasyon, Bombo Gerald, itong mga PDP senatorial candidates. Pero ang iba ay hindi PDP, kundi mga guest candidate. Pero sila ay mga kandidato ng administrasyon. Kasama dyan itong dating Defense Secretary Gilbert Gibochodoro, itong si dating Senador Jingoy Estrada, itong si dating PACC Chairman Greco Belhica, at yung actor na si Robin Padilla at iba pa, Bombo Gerald, na dumalo. Itong kasama rin itong si Congressman Mark Coleta at ilan pa, Bombo Gerald. Bombo Raymond, may mga pupuntahan pa ba siyang mga ganyang kalintulad din na campaign rally or yan na yung last, Bombo Raymond? At nakita natin medyo marami-rami yung mga pumunta pala, Bombo Raymond, kagabi. Oh, that's right, Bombo Gerald. Well, we expect bago mag-eleksyon hanggat merong PDP laban na campaign sortie ay most likely ay dadaluhan ni Pangulong Duterte dahil siya ay porsigido nga na ikampanya yung kanyang sariling mga kandidato, lalo na doon sa mga pagkasenador, Bombo Gerald. So asahan natin na hindi ito yung huli, bagkos isa lamang ito sa mga campaign sortie na pupuntuhan ni Pangulong Duterte. Pero yun nga, wala siyang i-endorso na presidential candidate, Bombo Gerald. Oo, Bombo Raymond, ngayong araw may lakad pa ang Pangulong Rodrigo Duterte or magpapahinga muna?
Well, sa ngayon wala pang nilalabas na schedule pero bukas ay meron, araw ng Huwebes, meron siya na naka-schedule na public engagement, Bombo Gerald. Pero for now ay malamang ay magpapahinga muna si Pangulong Duterte maliban sa kanyang mga private meetings dito sa Palasyo ng Malacanang, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Okay, back to you, Bombo Gerald. Bombo Jane. Ikinatuwa naman ni senatorial candidate at Deputy Speaker Loren Legarda ang panunumbalik ng turismo sa bansa dahil malaking tulong ito sa ekonomiya lalo na sa ating mga MSMEs, ito maliliit na negosyo na bumubo ng 99.5% ng ating ekonomiya upang makabangon mula sa pandemya. Ngunit paalala niya na dapat pa rin mag-ingat at sumunod pa rin sa basic health protocols upang maiwasan ang surge ng COVID-19 lalo ngayong papasok na po ang summer season. Itinutulak muli ngayon ng Department of Energy ang pagpapatuloy ng oil exploration activities sa West Philippine Sea ayon sa Malacanang. Sa isang virtual press briefing, sinabi ni Acting Presidential Spokesperson Martin Andanar na muling naghain ng rekonsiderasyon ng DOE's Cabinet Security, Justice and Peace Coordinating Cluster ukol dito. Ayon daw kasi sa kagawaran, lehitimong aktibidad daw kasi ang kanilang ginawang geophysical survey sa naturang pinag-aagawang lugar sa ilalim niya ng international law. Samantala, ipinahayag naman ni Andanar na hanggang ngayon ay wala pa rin nagiging tugon ang kabinete ukol dito. Kung maalala ay ipinagpaliban ng SJPCC ang naturang oil exploration activities sa West Philippine Sea sa kadahilan ng posibleng maging implikasyon nito sa pambansang seguridad ng bansa. Sinasabing nagkaroon daw ng sobrang dami at nalabag itong carrying capacity doon po sa Boracay at may tugon dito itong provincial government ng Aklan at sa linya ang Bombo Radio Kalibo. Bombo Gerald, Bombo Jane, mariing pinabulaanan ng Aklan Provincial Government na nagkaroon ng paglabag sa carrying capacity sa isla ng Boracay noong nakaraang Semana Santa. Ayon kay Provincial Administrator Attorney Selwyn Ebareta na base sa kanilang record, umaabot lamang ang sa halos 10,000 ang tourist arrival sa Boracay noong April 14 habang mahigit 11,000 naman noong April 15. Taliwas sa lumalabas na report na pumalo ito sa mahigit sa 22,000. Ang naturang datos umano ay mula sa inisyu na QR code at mga resibo na nakolekta sa terminal fee. Nanindigan naman si Attorney Ebareta na handa silang harapin ang anumang imbestigasyon upang mapatunayan na walang nangyaring paglabag. Posible umano na ang datos ng Department of Tourism ay nagmula sa Malay Tourism Office at hindi nabawas ang numero ng mga turistang lumabas sa isla ng Boracay. Ipinahayag rin ito na sa ngayon ang average pa rin ng mga turista sa Boracay ay 4,000 hanggang 6,000 tourist arrival bawat araw. How's that, Bombo Gerald, Bombo Jane? Oo na, susunod pa rin ba, Bombo, ninyo itong capacity or paano nila minomonitor itong papasok dyan ngayon na mga turista dahil talagang padami na ng padami itong turista na pumapasok dyan? At tama yan, Bombo Gerald. Nung nakaraang araw nga ay nakapanayam naman natin ang Malay Tourism Office at sinabi nila na yung datos nila na 22,000 ay galing dyan sa Katiklan Jetty-Port. Pero dito naman sa provincial government, sila kasi ang may hawak ng datos, ang provincial government. Kasi nga, sila ang nag-i-issue ng QR code. So meaning, kung ilan yung QR code na pumasok dito sa datos or sa Aklan Provincial Government, yun lamang ang mga turista na pumasok sa isla ng Boracay, Bombo Gerald. At katuwang nila ang DENR sa pagmonitor ng carrying capacity sa Boracay na dapat mayroon lamang mahigit 19,000 na mga turista, Bombo Gerald. Okay, sige, abangan natin dahil pinasasagot din ng Department of Tourism itong local government units dyan kaugnay dito sa sinasabing nasa 22,000 mahigit yung capacity noong Friday or Saturday at yung itinakda sinasabi nga ng isang araw dapat ay 19,000 lamang. Maraming salamat, Bombo Ninyo.
Mula dito sa Aklan Provincial Capitol Building para sa Bombo Network News, ito si Bombo Nin Eugene Teodosio, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Aklan. Basta Radio, Bombo! Mayroon pa rin tayong update dito sa halalan na sa Mayo 9 itong vote reach na probinsya, itong Cebu, sa kabila raw ng pananalasa ng bagyong Agaton dyan. Ano na kaya, handa na kaya itong mga lugar na yan sa pagbiyahe ng mga kamitan para pa rin dito sa May 9 elections. Nasa linya na ang Bombo Radio Cebu. Yes, Bombo Gerald, Bombo Jane, siniguro ng Cebu Provincial Police Office na nakahanda na ang kanilang security plan para sa May 9, 2022 elections. Sinabi ni Police Colonel Engelbert Soriano, ang direktor ng CPPO, na sa ngayon ay na-transport na ang iba't ibang mga accessories ng election paraphernalias, kagaya na lamang ng battery packs at ballot packs na pansamantalang nakatago sa isang lugar na binabantayan ng kapulisan, sakop ng local government unit at staff ng COMELEC, at hinihintay na lang ang vote counting machines. Dagdag pa nito na nakahanda na ang security plan mula sa source hanggang sa destination nito. Patungkol naman sa alert status ay wala pang natatanggap na direktiba ang kanilang opisina mula sa national headquarters, pero nananatili silang naka-heightened alert, lalong-lalo na sa sunod-sunod na big events, ang Holy Week hanggang sa pagtapos ng eleksyon. Nilinaw rin ni Soriano na wala pang naitatalang kaguluhan na may kinalaman sa eleksyon, pero continuous pa rin ang kanilang monitoring, lalong-lalo na't may natanggap ang CPPO na isang raw information na Bombo Gerald na hindi pa nila isinisiwalat ang impormasyon dahil patuloy pa rin nila itong bine-verify. Ang sabi ni Colonel Soriano na may dumating sa probinsya na mga grupo, ngunit hindi naman nila sinabi kung ito ay mga armadong grupo, Bombo Gerald. Kaya sabi ni Colonel Soriano na isa pa lang itong raw information na hindi pa nila pwedeng isiwalat sa publiko, Bombo Gerald. Okay, Bombo Zet. Mula dito sa lungsod ng Cebu, ito si Bombo Suzat, Bakal Sorafos, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nakamkam na ng Russian forces ang lungsod ng Crimea na nasa silangang bahagi ng Ukraine. Ipinahayag ito ni Luhansk Region Governor Serhiy Gaiday sa isang briefing kasabay ng pag-amin na napilitan ring umatras ang Ukrainian military sa nasabing lungsod. Anya sa ngayon ay hindi pa malaman kung gaano karami ang bilang ng mga nasawing sibilyan doon. Ngunit batay daw sa kanilang official statistics ay tinatayang aabot sa 200 ang bilang naman napatay mula sa nasabing pag-atake, na pinangangambahan namang mas marami pa ang aktwal na bilang nito. Ang Crimea ang kauna-unahang lungsod ng Ukraine na nakubkob ng Russian forces simula nang maglunsad ito ng mga bagong pag-atake sa Donbas region sa eastern Ukraine. Bombo Sports News. Umangat pa ang Women's Tennis Association rankings. Ditong si Alex Iyala, pinay po yan ilang linggo bago itong 31st Southeast Asian Games na gaganapin sa Hanoi doon sa Vietnam. Sa inilabas na ranking ng WTA ay nakakuha na ito ngayon ng career high na 411. Isa sa naging dahilan ng pagtaas ng kanyang ranking ay ang tagumpay nito sa W25 Chiang Rai sa Thailand. Noong nakaraang Agosto 2021 ay nasa rank 505 ito. Ang 16 years old na si Iyala ay ranked 576 noong buwan ng Marso. Maguguritang nakapasok sa quarterfinal si Iyala sa second leg ng Chiang Rai title. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra pa rin sa foreign currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon
katumbas ng 52 pesos 23 centavos ang Singaporean dollar, 38 pesos at 34 centavos ang Hong Kong dollar, 6 pesos at 66 centavos habang ang euro ay 56 pesos at 31 centavos. Itong Saudi Arabian Real ay katumbas naman ng 13 pesos at 92 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil po sa kinaharap ng buong mundo itong COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News sa Morning Edition ngayong araw po ng Miyerkules. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! 6 minutos na nakaligada sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome dali sa palatuntunan Bombohanay Big Time adlaw sa Miyerkules pet sa 20 sa bulan sa Abril sa mga tig 2022. Ikatatlong adlaw sa Miyerkules sa ikaapat nga bulan sa mga year 2022. Sa aton nga The Vote 2022 countdown na Jessie 9 Diaz sa lamang nga banwa ang nabilin antes ng eleksyon sa Mayo 9. Ato na pag-welcome sa aton mga suking mga tagbalmati diri sa may syudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental sa bilog nga Negros Island, sa bilog man nga Western Visayas. Sa rin ka mga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na, pinagi sa Facebook Live kag sa YouTube channel sang Bombo Radyo Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Sabong aga mangin kaupod ang nyuwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita sa Lasan Wava Media ang atak na sabong aga. Sa dalawang sa inyo sang dalagkong mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawasang pungsod sabong man mga balita sa batag sa ginampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sabong man mga tubig ko nga mangin sentro sa aton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Ibaro nato na karon ang pag-monitor sa mga kapulisan sa Western Visayas, sining private army, kasunod man sining panumduman ni President Rodrigo Duterte Banwa, kagasunod-sunod ba ng enkwentro nga nagaluntad dira sa may Southern Negros. Sang kahapon na isa man ka presidential candidate ang ginapalukpan, samtang nagapangampanya dito sa may area sang Bukidnon. Nanginakapo dato ng karon na via Zoom PRO6 spokesperson na Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Ginaaligar miyembro sa New People's Army ang napatay kadungan na sining enkwentro nga nagaluntad bato ka sa mga soldado dira sa may Banwa sang Kawayan.
Samtang ginalantaw diri banwa sa Department of Education nga magabukas sa school year 2022-2023 sa Agosto 22. Kagabas madamo pagdadiri nga mga eskwelahan na magapatigayon sa limited nga in-person classes. Actually, pwede na gid gani ang inang full capacity na gid sa mga classroom ang makapatigayon na sa klase. Kahit ito talaga niya mo na siling naton balanga sa kampanya subong asus nga dinagusto nga pinagutok man gani mga tawo. Department of Education Division of Negros Occidental nagapasalig ang maghahatag man sa ayuda sa may pamilya sining mag-asawa nga si Almarisa kag Christopher Aroy nga napatay matapos nga ginatiro sa principal mismo adra sa may Bilbao Bico National High School sa Banwa sang Hinubaan. I-check ka na karon sa report with Bombo Carla Maya Defensor. Mga estudyante dra sa may Carlos Hilado Memorial State College ang nagakalipay man subong isa na sila ka State University kagapagataw na bilang Carlos Hilado Memorial State University. Tingwa nato na karon nga makatagba na diri sa pahayag ang presidente sa universidad si Sir Norberto Mangolabnan because siya ang una nga presidente sa KAMSU. Karon sa report with Bombo Franz Andrew Burgos. Sa mga balita nasyonal, nagkasugod na ang COMELEC sa pagpadala sa mga balota nga gamiton naton sa may eleksyon sa Mayo 9 sa mga kabanwahanan ka mga kasyudaran sa Pilipinas. Presidente Rodrigo Duterte liwat ka nagpandam sa mga kandidato nga mayarasang private army. COMELEC Banwa magapatigayon man sa investigasyon sa sining shooting incident kahapon ito sa may Bukidnon na Banwa kung sa rin ginapalok pa na Sanday Presidential Candidate Leody de Guzman. Ang kampo dari ni Leody ang nagapahayag nga timayara sa limang napilasan sa ila pero tiyara naman sa stable nga kondisyon way man na yan napilasan ang kandidato. Manila Mayor Isko Moreno ang nagpanawagan nga dapat untatan na kuno ang pagkabuli ni Vice President Leni Robredo. Ang baloro sa halit banwa sa maya sektor sa agrikultura kadungan sa paglabaya sa Bagyo Agaton nagadangat na sa 1.4 billion pesos. Sa balita international, ang pinuno sa United Nations Antonio Guterres nagpanawagan sa 4 kadlaw nga humanitarian pause sa sining inaway dito sa Ukraine. By the way, subong nagapalo pabatyag naman ng Israel, ginpalukpan naman nila sa rocket ang Gaza Strip banwa. Aba na subong nga nagpanawagan ang mga European countries nga dapat untatan ang ining Jerusalem unrest. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 11 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Kaluloy maning kampo kahapon ng presidential candidate Leody de Guzman ang ila siniyang pagtililipon dito sa may Bukidnon ang ginpalukpan aga subong ginatubo na padireko na sa sino mga suspetsado. Nga nagresulta banwa nga limagi na mga napilasan kadungan na sining shooting incident dito. Although why maging sila sininatamaan ang kalabanan na din nila nga pilasar sa Butkon ang iban na yara banwa sa may kibyas silang bala. But ginpasalig man subong sa COMELEC nga magapatigayon sila sa investigation sa sining shooting kay magluwas sa may Lanao del Sur, mayara man magluwas sa Bukidnon ngadto didto sa Leody de Guzman, mayara man isang shooting incident nga nagluntan sa may Lanao del Sur. Amo na nang isaya sa ginapangabay naton sa mga kandidato kag bisan pa sa mga supporters, kalmahan ta lang, relax lang kita kay itugyan naton sa mga botante ang pagpili kung sino gid ang nagakaangay nga ibutang sa pwesto, ini siling nga gamitan naton nga sang puwersa or magaresort kada diri sa
palupok o kon paggatiro sa imo yang kontra sa amo nga posisyon para nga ikaw ang botohon sa mga pumuloyo. Tisiling din ni Comelec Chairman sa Damen Pangarungan, lantawon pa nila kon bala ini siya ang may kang tanan sa eleksyon or base man nga nangakig man na dito ang kuno tag-iya sining duta nga ginkaduan ng Dayaka Leody de Guzman. Pati amo lang isubong isa man sa ginapanumdum sa aton ni President Rodrigo Duterte nga dapat ang mga kandidato likawanan ning paggamit sang private army o kon mga goons o kon mga private armed groups. Kating iban amo ning ginagamit nila para nga mapahog nila bala mga botante nga kung hindi ka magboto sa kon gabot. Kung hindi ka magboto, especially kung ang imo balay nagatindog sa ila duta, magabotan ganang imo balay. Hindi gani kung hindi ka magboto sa kon ikaw gadya ang mapahugon bala. Syempre kung ikaw madami makita kadala mga nagkalain-lain nga mga armas suthang, sino man abi ang hindi hadlok, di makabatyag sa kahadlok. Yara sa piya kalinya ang spokesperson isang PRO6, Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Lieutenant Colonel Solis, sir, live kata sa Bombo Radio Bacolod, dapat mo si Bombo Ernie na mayong aga sa imo. Hello, sir. Okay. So, amo lang ng isa sa mga gina-remind sa ato na yung presidente, katika budlay man na yung hindi na kita maglabayad rin sa espiritu sa eleksyon, kati ang ginalantawad rin sa kalabanan or sang may mga yara balaya sang ikasarang nga mag-hire or sang una pa nga ng eleksyon, mayara na sila sa mga goons, mayara na sila daraya sang mga bodyguard gani nga kadambo balaya sa mga armas suthang. Siyempre sino man nabi ang hindi mahadlok kasi na sino man nabi ang hindi makabatyag sang kakulba. Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, sir, live kita sa Bombo Radio Bacolod, dapat mo si Bombo Ernie na mayong aga sa imo. Bombo Ernie na mayong aga sa imo, kaga mayong aga sa imo mga tagparamati, kaga sa imo mga tumalanaw. 19 days na lang agad sir ang nabilin, kag magapatigayo ng katasang eleksyon. So far, sa inyo assessment, may possibility nga madugangan ang ining aton nga mga election hotspot areas. Bombo Ernie na pag-abot sa aton nga election areas of concern, so far wala kita sa latest development na posible ini madugangan. Pero wala kita naga-discount sa possibility, no? Kasi ibalawaan naman naton nga anytime base may matabo. But of course, we are hoping na tani wala na sa may matabo and ma-maintain na lang ini. And despite nga ini sila considered areas of concern, pero tani mangin malinong kag matawhay lang ang hindi nga mga lugar during this election period. Diri abe sir sabon sa Maya Negros Occidental, daw halos na perme na ni bala ang ini mga encounter. Ano ang inyo dira nga assessment abe Sir Solis? So far hindi naton malikawan na may ara encounter ang aton government troops kontra sa communist terrorist dira sa area. Kaya ang ibang dira nga area ang mga far-flung barangays nila nakita naton nga may presensya sa communist terrorist group. And ibaluan naton nga ining mga terrorist highly mobile ni sila, no? Naga-transfer from one place to another, and ini nagapakita nga tama ka maayo ang aton nga intelligence monitoring and of course ang support sa aton nga mga civilian population dira sa area kung sa diin naka-receive sang report ang aton nga mga government forces, especially ang aton nga Philippine Army, kag nagresulta ini sa encounter between sa government troops kag sang aton kag sang mga rebelde nga grupo, and yun nga may mga na-neutralize sa sa mga rebelde nga grupo. Sir, ang isa sa ginatong patutukan sa buong ni President Rodrigo Duterte ang ining paggamit pala sang private army. Anong difference sir sang goons or private army or private armed groups? Same lang sila sir, no? Na belong sila sa same kumbaga same spectrum. Kung imo lang tao magsiling kita private army, private armed group or goons, initanan sila hindi sanctioned sang government. Hindi sila authorized, so taran ini sila illegal, so halos the same lang ini sila.
And labag ini sa mga patakaran naton, and once nga may mga monitored nga mga amo sini, yung aton nga government or ang aton nga PNP could launch a police operation against this individual or group kung ma-monitor naton or kung may ara kita information regarding sini. Kumbaga, so doon nagalain lang ang term, no? Pero pareho lang gid ang characteristics nila. Yes, Bomberly, no? Naglain lang ang word nga gingamit, but the same na sila, no? Group of people, may armas, and paggagamiton sa hindi maayo nga aktibidades. So all of these are illegal. May possibility, sir, nga ang mga members of the New People's Army, for example, abi yara gid sila sa isa kaamo nga area, although nga no permanent address gid man sila, but is there possibility nga pwede ban sila magamit sang politiko bilang private army? Depende ini, no, sa isa ka politiko, kag may possibility man kung pagagamiton, pero gina-remind naton ang mga nagapadalagan, no, or mga candidates nga ining New People's Army are considered terrorist. So karon once nga may baluan nga ginagamit nila ini, so ano bala, no, ikaw ka kandidato, ginagamit mong terorista para sa imong kausa, so that's illegal, that's violation of the law. So may salabton dira sila sa layi. And of course, bala naton nga ining mga terorista is kontra sa aton nga gobyerno. So anytime the government wants nga may information, maka-launch kita ng police operation against this group kung may ara kita ebidensya. Bali duhagid, sir, no, ang violation nila. We have this anti-terror law, and kumbaga kung may sila loose firearms, kasi mostly ang muna ginagamit nila the possession of loose firearms. Bomberly, no, gina-consider na ina ang terrorist ang New People's Army. And of course, once nga terrorist sila, both silingon, correct ina ang ilang armas nga ginagamit are all illegal, no, hindi sanctioned. So liable sila sa aton nga layi, no, liable sila. Mostly sila, sir, dapat search warrant gid, no, ang i-apply sa ila kung validated na gid ninyo. It could be search warrant or police operation, combat operation, kasi siyempre communist terrorist group, highly mobile ini sila sa aton nga mga kabukiran. So amoy na mga posibleng mga operations na pwede i-conduct against sa ila. Kumusta subong, sir, ang marching order from our regional director against ni sa loose firearms? May oplan na gani kita, sir? Oplan katok. May ara kita oplan katok sa PNP, no, kung sa diin ang mga armas na mga expired na mga license and hindi lisensyado, gina-encourage nato na mga owners ini, no, nga ila i-turn over sa nearest police units naton para hindi sila hindi sila ma-subject for police operation. Like kung ma-subject na sila sa police operation, may salagto na ini sila, no? Pero kung i-turn over nila, so free pa sila, and while nga gina-process nila ang license ng siningang mga armas, ara lang muna sa kustodiya sa aton nga police units, and once nga na-obtain na nila ang ilang mga license, so pwede naman ini ibalik sa ila. Ang mga kandidato sa mga politiko nga pwede man ang maka-hire sino mga goons and private army, syempre makasarang gid, sir, magbayad. Tanan nila may possibility, no? But we are hoping na dapat hindi na mag-engage ang aton nga mga kandidato sa sinang pamaagi, because nibaluan naman nila nga that's illegal, and their career as a politician will be at stake kung magamit sila sang illegal nga pamaagi. Okay. Subong sir, medyo matawhay pagiban yan dila sila nga medyo, but wala man gid sang mga dalagko, no, nga mga election related incidents nga na-record diri sa aton sa may Western Visayas. Paano nyo na-i-monitor ining payag ni President Rodrigo Duterte nga dapat hindi lang gid sila sir maglapaw sa duha ka bodyguard? So far, ma'am, as of this reporting time, wala pa man kita sang insidente, no, na receive, and we're hoping magtuloy-tuloy na ini para mangin malinong kag matawhay ang piniliay, no, diri sa Western Visayas.
And pag-abot naman no, sa pag-avail ng security details ng aton nga mga kandidato, may ara naman guidelines ang aton nga Commission on Elections kung sa diin na before nag-start ang election, so napapanaog naman ini and di could avail as long as na ma-comply nila ang mga requirements nga ginasaad sa COMELEC resolution. May figure kita na, sir. Pila nang naka-avail sang exemption? So far hindi ko gid ma-recall ang exact number, pero nakita nato na there are candidates nga nag-apply na para maka-avail ng security bodyguard. And tanan naman ini na-forward naman sa national, sa Committee on the Ban on Firearms and Security Concern. So ang iba na may ara naman na-approve and ang iba na ongoing ang approval sa ilang documents. Pero sir, wala yasang police nga naka-detail as bodyguard abi or police escort sang kandidato? There are some, Berlin, there are some na mga candidates naton nga may police escort din-approve. Yung maximum or ang pinakamataas nga numero nga pwede nila i-avail nga security is 2 per candidate. Okay. Pero dapat may sir sa inyo approval. Sa din ang approval sa sir sa PRO6 lang nga level. Once nga mag-avail sila ng security personnel according sa COMELEC Resolution 10728, ikasubmit ini sa Committee on the Ban on Firearms and Security Concern dito sa national level kung sa diin na ang chairman sa sininga committee is the Commission on Elections and may member man na diri ang Philippine National Police kag ang Armed Forces of the Philippines and sila ini ang nagasala sa application dito and once nga nakita nila nga karapat-dapat nga ang isa ka kandidato nga nag-apply for security detail nga karapat-dapat siya nga tagaan and na-satisfy niya ang mga requirements. So it's up to the committee to approve or disapprove sang request ng isa ka kandidato. Okay. So subong ginapang deploy na sang COMELEC ang ining mga balot tagiban pang mga forms na gamiton sa election. May man ka mo diri sir may bulig sa security? Correct, Berlin, during mga previous meeting naton sa regional nga level na discuss ina. Pero pag-abot sa specific sa aranay na sa aton nga mga provincial directors and city directors in close coordination sa ilang provincial election directors kag sa election officers kung sa diin na sila na ang mag-strategize kung paano i-distribute ang mga election paraphernalia and other items and once nga may schedule ng aton nga Commission on Elections ara dira ang aton nga PNP nga naga-provide sang security during sa pag-transport sa mga sa mga paraphernalias. Okay, kagakabay pang mga yaras sa kabukiran. I'm sure upod ba na ninyo dira sa Philippine Army especially para sa mga malayo na gid balang mga kabaranggayan? Correct, Berlin, partner gid na naton always ang Philippine Army sa aton nga effort para sa kalinong pagkataway, especially during this election period. Okay. Subong sir ang iban na dara aban ng isa sa mga doon nagatuhaw man every elections ang pagpadala sang extortion letters. It's either coming from New People's Army o kung sa sino man na nga nagagamit lang dili pangalan sa New People's Army. Kumusta monitoring ninyo subong sa Western Visayas? So far, wala pa man kita sang may na-receive nga report kung sa diin may sabi ka kandidato o individual nga gipadalaan sang extortion letter. Pero we are appealing sa mga kandidato nga once nga padalaan sila ng extortion letter nga nag-claim nga inihalin sa communist terrorist group. Of course, hindi sila dapat mag-give in sa demand ng communist terrorist group. Kaya yun nga terrorist sila. So karon kung nagsuporta ka or pag-give in mo dito sa ilang demand, parang ma-interpret naton nga ginasuportahan mo sila kay gamiton nila ina para sa pagpabaskog sang ilang grupo. So that could be considered ng a violation and yun nga may ara kita anti-terror law. So dapat hindi sila mag-give in sa mga demand nila. Okay. Sa vote buying, sir, ginahulat nyo to nagliga ng instructions
may ara na from national headquarters? So far, wala pa kita naka-receive no, sa guidelines regarding sa vote buying. Pero as a PNP, no, as a law enforcer, ara naman na sa aton nga once nga may isa ka krimen nga nagakatabo sa imo atubangan or nakita mo mismo ang krimen, so obligado ka nga mag-perform sa imong trabaho kung sa diin na pwede mo i-effect ang arrest no sang isa ka individual nga nagabayular sang isa ka layi once nga nakita mo mismo. Okay. With this, anong mabili ni mong mensahe sa aton nga mga tagbalamati, Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, not just sir sa Bacolod and Negros Occidental but for the whole Western Visayas? Bombo Erlin, ang aton nga handom during this election no sa May 9, 2022, isa ka malinong kag matawhay nga election diri sa Western Visayas. And paano nato ni ma-achieve kung hindi kita tanan magbinuligay? So in short, dapat magbinuligay kita tanan sa aton nga mga kandidato, sa ilang mga supporters, sa general public nga likawan nato ng pag-engage sa hindi maayo o kung sa illegal nga pamaagi. Dito lang kita sa legal para ma-achieve nato ng aton nga handom nga isa ka malinong kag matawhay nga May 9 na 2022 national and local elections. With this, Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, thank you gid for joining us sa buong aga sa Liwata. Good morning, sir. Maraming salamat, Bombo Erlin, and may umaga. Maraming salamat kay PRO6 spokesperson, Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Kaya tayo sa buong morning isa sa mga ginabantayan na kabay pang tiwala lang niya sa mga kandidato nga mag-restore sa paggagamit sa mga private army. Siyempre, ang magagamit malangan sila ang mga may sarang-saranggid. Hindi lamang sila may sarang, but mayaragid sang ikasarang nga magabayad sa mga private army o kon na mga goons and guns. Mayara sang goons and guns ang ini mga kandidato subong diri sa aton sa Maya Province of Negros Occidental. Inigida muna iya bala katunog ang ining mga nagatuluhaw nga mga report nga mayara sa mga nagagamit sa mga private army. Kung mayara man hindi lang mo na kadambo na siguro or ang mga kandidato syempre nagapamati naman lang gina sila kay kung kada isa sini nga mga LGU mayroon na sa mga covenant nga ginapatigayon para sa pagpatigayon isang pinili ay kag kung ikaw bala kampante ka, for example ikaw abing incumbent mayor kadra, vice mayor o kon konsehal pasaka na bisaton sini nga mga gobernador kag aton gobernador and ang representative naton sa house, sa lower house, madumduman kaganaya sa mga pumuloyo. Bisa nagpahuway ka, and then after 3 years, then mabagabalik ka naman sa panghimanwa, ang hinimuan magatatak kaya sa paminsaron sa mga pumuloyo. Tiway kaya sa nga dapat ay ang kangawan, magluwas ng sa mga hindi man balaya kampante, kag kinahanglan nila nga maggamit sini mga goons o kan mga private armed groups ang antay sa pamanang pinili ay ginapreparahan na nila. Siyempre kung ikaw yadara awahaw malang niya imo nga budget para sa pagpangampanya ano mang ikasarang nga base nga mo nga kandidato nga mag-hire sa sini mga private army o kan mga private armed groups. But kabay pa nga mas pasangkaron pagad sa aton nga Philippine National Police kag Philippine Army ang ining kampanya batok sa loose firearms kay ang ining mga nagahimo sang krimen halin pa lang niya sa mga kaymuan sa mga riding and tandem suspects, mga nagapang hold up, mga nagapanglambat na balaya sang mga delivery van nga mga delivery truck para nga hold up po nila kagiban pa nga sa isang krimen ang ginagamit nilang armas mga unlicensed. Ang nagapusas sang firearm nga lisensyado amo na yung mga law-abiding nga mga citizens. Sila ang nagasunod sa aton sila nga kasuguan. Ginagamit nila it's either nga for pagdepensa mo man sa imo yung panimalay kung mayara dra sang kawatan
Siyempre, imo na ganda balay, siya pa ang maisog sa mga nagatrespass or ang iba na dratig para malang sa firing man. But ining mga kriminal, ang ginagamit na nila yung mga hindi lisensyado. Kaya magamit ka na karoon sa lisensyado, irabi dito sa ballistic examination, matubod gamot armas kung nagwa ka sang bato ginpukpok mo sa imong mga ulo. So ang ginagamit ini mga unlicensed gid nga mga firearm. So kabay pa nga mas masanyugon pa sa Philippine National Police ang ining kampanya against sa loose of firearms. Kag kun mayara dira sang impormasyon nga ginpadangat ang mga pumuluyo, kay ting iba na dira sa pertiga ng isog niya kay nga may armas siya mo. Kung mahubog ka ganito, makainom-inom ganito, so pinalupok ang iya. Di kung ikaw dito to panbalay, o kung kasi Mario ka, kung nalingan ka naging kaganadlo ka man, kati basi kung maglapos sa inyo balay ang bala, you can give information sa ato sa mga otoridad parang at least mapatigayunan nila sang validation. Kag syempre, gindalauban na ito na dira kung may feed information ng mga pumuluyo, ini-treat gid sang mga kapolisan bilang confidential. Kag hindi mapaludso ng istorya dito sa reklamo because sa muna inyo yung trabaho. And applyan sang search warrant sa korte. Pila na ka mga persona nga mga nagaposes sa mga armas ang pangayuan sang kapolisan sang search warrant halin sa korte. At na serben nila kag nadakpan diri sa mga kabanwanan sa aton sa may province of Negros Occidental. Especially mga robbery group nga ni Balao. Sila na isaman sa mga nagaposes sa mga armas nga hindi lisensyado. Diba, kung gamiton sa mga kandidato o kung sa mga politiko bilang goons nila, kasi syempre yara na nga ng armas mo. O ang possibility is magamit mismo ang mga miyembro sa New People's Army. Bati ginakabig na bilang terorista nga grupo ang New People's Army. Kung ikaw dara madakpan, kanagasuporta ka sa ila, it's either ang imoya nga kaso, violation sang Comprehensive Law on Firearms and Ammunitions Regulation. Or, ang ining sala or violation sang kasuguan nga lagas sa mga terorista. We have this anti-terror law nga nangin controversial. Tinakabutang na dira supporting a terrorist group is a violation sa ngamuning kasuguan. Or your plan to conduct sa sining any terror act or terroristic act is a violation of the anti-terror law. Kabay pa diri sa kampo nanday Kaalio de Guzman ato mga ginpalukpan kahapon, hindi na masundan pa. Iba na sila mga convoy, especially sa may area sa Mindanao bala. Convoy sang governor palukpan. Para sining sa convoy sang Maguindanao governor, ang ila sining aid sang kandidato sa pagkamiyembro sang provincial board ang napilasan. Pagkatapos nga ginpalukpan sang improvised explosive device, ang convoy ni Maguindanao Governor Bay Mariam Sangki Mangudadato nga naglabay sa may barangay Upper Nangi sa Banwas sang Upi dito sa may Maguindanao. Ang gobernador nga ni kagayasining partido padulong kantanin si sa Kabalay para sa campaign sortie sa South Upi. And mayara sa naglupok samtang nagalabay sila sa National Highway. Maguindanao Police Provincial Director Police Colonel G. Bin Bongkayaw ang nagpahayag gini mga napilasan 32 anyos residente sang Dato Hofer, miyembro sang staff sang board member Bet nga si Dato Nathaniel Midtimbang. Ng iya sini nga salakyan ang nagatail sa convoy nga halin man sa campaign sortie. May naman na gani kati wala din napilasan ang ining si Mangudadato. Tikabay pang mapatigayo lang nato ng eleksyon sa matawhay lang gid
because aba na gani ginagapati kayo ang gata sang eleksyon kay ginatugyan naton sa gahom sa mga pumuloyo sa mga botante ang pagpili kung sino gid ang nagakaangay sa pwesto. Halin sa presidente panaog sa aton sini nga mga lowest position, elective position sa may lokal na makabanwahan na kan mga kasyudaran sa aton nga mga members of the Sangguniang Bayan kag Sangguniang Panlalawigan. Tikon ko tos kaya ay mo o kung hindi ka makabaton sa nga perdihan, hindi ka magdalagan. Kay sampang bisan sa ano man yang hampang, mayra sang ya pierde, mayra kaya sang daog. Di karon kung hindi kaya kabaton sa imo kalutusan, hindi ka magpadalagan. Kay kung mapierde ka, pwede ka man lang maka-file sa electoral protest. However, kung kayo sang suya ka sa mga file sa electoral protest, bala, ay nahikay ka pa sa aton nga vote counting machine o kung hindi ka lang gadya ka baton sa kapirdihan. Kung napirdi ka dara, hapa lang sa ulunan sa isa ka semana, dugay-dugay, okay ka naman. 39 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pagbalik naton report na Bombo Carla May Defensor kag Bombo Franz Andrew Burgos diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakaga. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 5 minutos ang ganabilin antes ang alas 8 alas 9 sa aga. Pabalikan natin sa palatuntunan na Bombo Haraya Big Time. Isa ka semana ang nakaligad ining makahalanusbo nga insidente dara sa may Bilbao Uy-Bico National High School. Kung sa diin ginpataya sang principal ang Manudlo, Manila dara sa may nasambit nga eskwelahan kag nadalahig manadri ang bana sang biktima. So lunsay nagkalamatay sanday Almarisa kag Christopher Aroy at taga Banwa gini sila sang kawayan pero tidra nagatudlo ang ining maestra sa may Bilbao Uy-Bico National High School sa barangay Pook, Banwa sang Hinubaan. Ang ining mag-asawa may gamay pa ni silang bata kag amo ni ang isa sa ginahingyo man sang pamilya Aroy nga kun pwede makahatag man sang bulig bisan paano ang Department of Education given nga ti personnel man nila ang ining ginpatay ni Warren Escosar nga nagpanginmatay man pagkatapos sang insidente. So isa sa ginahingyo sang pamilya kahit total nagligad para sa ila, way manatagan isang atensyon ng ining reklamo sang manunudlo,
Batok abi diri sa sospetsado nga si Warren Escosar amo na nga nagdangat sa punto nga nagdala sang armas si Escosar sa eskwelahan. Ginbantayan niya to ang mag-asawa nga mag-abot and gintiro. Una niya nga ginpatay ining bana, ginlagas niya si Mrs. Aroy kag didto na labot niya sa isa ka classroom kag didto niya gintiro. Ang isa man sa mga assistant supervisors dira sa may Hinubaan na district ang nanginatiglawaz sa DepEd para nga at least bisan paano mapalabot diri sa pamilya ang bulig nga ginaamutan Manila at least bisan paano makahatag sila sang bisan pamiyan-piyan lang diri sa pamilya Aroy, especially nga daan nga tiduhagid ang mga nagkalamatay mag-asawa kag ang bata nila hay tigamay pa subong ilo molo-molo kag ang pagsagod sa ila tiyara na sa pamilya sining mag-asawa. It's either dra sa maya side sang maestra. So ginaplano man diri sang DepEd nga matagan sang ining bisan paano stress debriefing or psychological intervention ang pamilya o nagilawan sila nga mga kabataan because do sa ano bala nga sa gamay mo yung pinsar wa sini panigan ni kaintindi nga ang ila sini nga ginikanan na nagkalamatay na. So isa man na dira sa mga ginapaabot naton at least bisan paano siguro mataga na diri sang ayuda or bisan scholarship pa lang sa pagtungtong nila sa kolehiyo. Sigurado kita nga hindi man ni pagpabayaan sang pamilya sining maestra but mas mayo man kon mayara sang bisan paano bulig bala halin sa mga kaupo din naman kahit mo ning isa sa mga nareklamo sang pamilya Aroy nga ang mga manunudlo dira sa Bilbao Uybicua National High School why man timbre bala kumbaga nga ang principal nila nagahulat sa kay Mrs. Aroy nga mayara siya sang armas. Tinatimingan niya ged nga nagsampot ni ang mag-asawa kagamuto ang pagatiro niya sa duha. Halin sa DepEd Division of Negros Occidental, meraman sa ayuda diri nga mahatag ang LGU sa nga banwa sa Hinubaan sa mag-asawa, especially nga tidira man nagaserbe sa mga estudyante sa may Bilbao National High School ining maestra nga si Mrs. Almarisa Aroy. Sa piyakalinya, updated rin with Bombo Carla may defensor. Bombo Carla sa report. Kamin. Yes, Bombo Erlin. So, hindi gid kapasaligid ang DepEd, no? Kung makatag ini sila sa ayuda gid, Bombo Erlin. Pero ginapangitaan gid nila sa paagi nga matagaan nila sa bulig ang duwa ka mag-asawa nga napatay. Kung naging patay sa may National High School dira sa area sa Hinubaan, Bombo Erlin. Ini nga mag-asawa nga Aroy, Bombo Erlin. Pero mayara sa mga nagpadulong nga mga maestra o kung tipon man ang mga maestra para at least matagan man na Bomberlino sa financial ang pamilya Aroy Bomberlin para sa ila sini nga boreal kag mayara dito nga nagkadto assistance ang superintendent Bomberlin nagpadulong dito para idulong man ang ila sini nga bulig sa mag-asawa nga Aroy Bomberlin. Susuno kay Sir Ian Arnold Arnaiz Bomberlin, spokesperson sa DepEd Division sa Negros Occidental. So ini sila hindi sila no Bomberlin no ini wala magtuhaw-tuhaw ng init sini nga issue gid Bomberlin nga pagpatay sa nga principal sa mag-asawa. So mayara ini sila nga patigayonon nga mental interventions. So amo ni isa sa mga bulig nga igahatag nila sa pamilya Aroy kag mayara pagid sang mga itap nila ang nagkalain-lain nga mga organisations Bomberlin nga kung ano pwede mabulig. So for example, ini-itap nila ang DSWD, ang CHED, ang mga state universities kag colleges Bomberlin. Ang duwa ka support hindi na makakaan. Okay. Sige, medyo ka-fluctuate signal ta dira mo Carl. Basta gwa kagamay. Bomberlin. Okay. Yes. Sige, so better.
Yes, sa Bomberlin sa muna no, ni nga different organizations, DSWD, CHED, state universities kag colleges nga kung pwede matagaan sang scholarship ining duwa ka mga kabataan nga indo na sa ila sining mga ginikanan Bomberlin. So muna no, wala isang programs Bomberlin no ang DepEd sa mga muni ba lang nga mga insidente kiti and so Okay. hatagan sang bukid nga mga or ibabaan. Bomberlin, yan nato ang pahayag gikan kay Sir R. A. Guys. Actually, if I'm not mistaken, ang duwa ka assistant superintendent daw nagbisita dito sa Kawayan, sa Haya, or sa sang namatay. Kung daw sila ang nagdala sang, well, do ano lang siya, do gamay man lang nga kantidad nga ginamutan sa mga sa division office mismo nga mga empleyado para sa pamilya. Pero kabalo ako nga may mga effort, may mga initiatives ang mga different teachers groups nga para sa hulikman sa pamilya, no? Mas ginagmay lang. Pero sa division office, kumbaga paligaran lang, pasapaon anay ang kainit ng issue. Kay we are planning to also reach out to the family, kay especially nga this affects also the mental and the emotional aspects ng pamilya. Gusto man natin sila nga buligan sa ina nga aspeto by providing them also with some psychological interventions, no, para masigurado taman ang mental health, especially sa kabataan na dako gid ang apekto sa ila. And in the future, hindi man siya immediate gid na ano, pero ito kumbaga long-term nga plan is that we will also have different agencies and offices and organizations para kung ano ang pwede nga mabulig ng sige nga mga organisasyon, like for example sa DSWD or sa CHEDMAN or sa mga state universities and colleges, para for the future, no, para sa mag-eskwela mga kabataan daw hindi may mabudlayan, base makawaan ta sila ahead of time sa mga scholarships or whatsoever. Kag ginapanawagan gid ng DepEd sa DepEd Negros Occidental na kung sinong pwede makabuylog, makabulig, welcome gid. Pwede gid makapag-angot man sa opisina. Kay tungod na we will try to be a conduit, go between sa family kag sa iba na mga gusto magbulig sa ila. Kay kung lantawon ta gid medyo ang ini nga mga kaso, no. Kumbaga if you are talking about financial resources nga if si DepEd may mahal din wala yung provision sa budget ng DepEd for whatever intervention nga personal nga ihatag sa pamilya, pero we can serve as a go-between, an agent nga kumbaga mag-link sa ila with the different agencies, organizations, kag individuals nga gusto magbulig man. Kaya siguro sa part tungod empleyado ni, we will also be facilitating ang ilang mga benefits nga makuha from GSIS, for example. Kung sa ano pagid nga mga agencies ng gobyerno nga kumbaga nag-provide sang benefits para sa mga government employees. Amo na siya. Natabo na siya. Amo na nga sige pa man siguro ang investigasyon sa pulisya. And we are also we leave it to the police to kumbaga mag-imbestigar. I suppose if we are talking nga kung makalabot kita sa bottom sang issue nga ini daw imposible na ina kaya mga concerned nga mga tao are already not around, kag ang tanan nga mabatian kag tanan nga istorya puro na speculations and we can never confirm them maskin tod may mga naghahambal, pero
ang totoo nga makakumpirma lang kita mga natindan man nga wala na sa aton nga luyo. Di amo na nga ang DepEd will remain will be cooperative with the police in case na kinahanglanon ang assistance or ang paano man ang ihambal sang DepEd regarding sila. Kay tungod na at a certain level, this is a personal issue. Medyo hindi siya, kumbaga, hindi siya organizational directly. Yeah, indirectly because they are all DepEd employees kasi may mga kumbaga may mga implications in this as to, for example, sa employee-employer relationship within the school, etc., etc. Damo siya aspeto nga pwede siya nga underlying issues. Pero TC DepEd will try to improve on its programs para ang aton sa sulod sang eskwelahan ang pag-manage ng tao, etc., etc., will be improved and will be more effective. Kaya para ang hindi nga mga hitabo hindi na matabo pa sa future. Well, our sincerest condolence and sympathy para sa pamilya. Kay tungod nga it's a tragic incident, no? We cannot do everything for them, but we will do something para mabuligan man kag ma-lessen ang ila nga burden. Pero at this point in time, we have to give them also the privacy to mourn. Kaya they also need that. But eventually, DepEd will come in and we will do our best to reach out to them. Kaya amuan na siya ang ginapangita kag ginapangayo gid man. And it is expected being kumbaga, they are part of the organization, so dapat lang ang organisasyon mas also pakita ang gina-value ang kada empleyado, no? Pero at this time hindi pa kadali-dali gid tungod nga they are still in the state of mourning, so we have to respect that. Otherwise basi kung malaway ang resulta kung ipilit na gid sa subong. Pero we'll have the time, we'll buy time for the meantime until such time nga ready na ang tanan kag ready man sila para sa pagbaton sang DepEd sa nga mag-reach out sa ila. Okay, Mamo Carl, si Sir Leo Seralbo nag-message man diri sa ato. Nang DepEd Bacolod, nag-amot-amot man kami para ibulig sa iya, headed by Dr. Richard Hilangre. Okay, so wag na pasalamatan naton tanan nga mga manunudlo. Kay man kanamo abay sa mga nagatuluhaw nga mga sugiladon. Kun nga ang mapasaka ginaya sang kaso ining si Mrs. Aroy Tani on the day Bongbong Carl nga gintiro siya sang principal. In fact, ang information naton nga nadawat nagabusong ni ang maestra ang tatay ang principal. Kay ginimuslan niya ni ang maestra mo. So, for the second time, nagpangindi na ganyang babaye, pero gintutukan niya actually isang 45. Amo itong 45, maging gamit niya wala paghikom niya. Amo man itong gamit niya dari tutok, taya kay Mrs. Aroy. To, ano ba nga katunto isang tao, ina. Amo na nga dapat siguro may aragid sang, kumbaga, psychological assessment, Bombokal. An evaluation sa mga maestro o sa mga miyembro man mismo sa Department of Education or sa any dira ngayon siya sa gobyerno because ang iban rin na nagiging tadlong ang utok. Di imagine mo ni ginrape niya ni si Mrs. Aroy, nagabusong, although may bana siya, hindi nato matumong kung sino ginang tatay. But may possibility man nga ang principal man ang tatay sang bata. Di imagine mo, nagabusong to siya, pinatay, tatlo gid sila nagkalamatay, Bongbong Carl. Pati ang bata sa tiyan sang maestra. And may information kita nga nadawat nga hindi lang ni si Mrs. Aroy galing sexually harassed sang principal. Kundi iban pati nga mga manunudlo dira sa Bilbao o Bicol National High School, yet wala lang gid sila yan nagreklamo. Si siya ni ang siya gid ni ang nagpangisog nga mag-file abitani isang complaint. However, ginunahan na siya ni Escosar, pinatay niya, ginlakip niya pang bana.
Yes, amo gani Bomberlin saktuan sa pag-abot sang mag-asawa sa eskwelahan ti nagkumprontahan na ini sila kag dito na siguro naglugtad kung siya balang nga mahuyan ining si Escosar, in fairness man sa iya kati patay na siya, hindi na siya makahatag sang statement, but ang paglantaw naton diri sa mga information niya ginaduhol sa aton na tandog na gid si Kwan si Aroy Bombo Carl. Kaya mo na aton sini nga mga information sa Bomberlin no nga nabaton ti suno man gani kay Sir Ian Arnold Arnaiz at wala kita ya kabalo kung ano gidining natabo kay ang mga natungdan o kung ang mga nabiktima kag isa na dira ang suspetado at nadulaan niya sang kabuhi Bomberlin. Amo na dapat ipang-check na sila mayra sang psychological neuropsycho pabala sa ila. Kaya iba na dira basi kun nabla ng halog ng tornilyo nila ka mga buang nabla Bombocarl. So, makahimo sa mga pareho ini. Kung tadlong mo ya pa may saron nga mang-rape ka pa kayo naman sawa man ni gani si Escosar. Gani man, sakto Bomberlin no? So, kabay pa na. Iti ni case closed no? So, sa ato sini nga mga amo lang nagaling ang masubok. Kaya ti case closed na siya kay way ka naman niya sang may makwan mo. Way ka naman niya sang may mapasa bata dire kati na panagpangin matay naman ng suspect. However, di man naton mausgaran si Mrs. Aroy kun nga angat siya nagreklamo man tani. Bombocarl. But ang laban gid nga nagalabot diri sa aton nga information ang mayara gid ni mo Andre nga malain si Escosar gid batok sa kay Aroy amo na nga mareklamo siya. Kaya in fact, ang information, nag-out of town na sila Bombocarl, dira pagid sa may other part man sang Southern Negros. Dito niya naging labot si Aroy. Yes. Kag sulito niya pagid tani. Amo nang nagreklamo. So amo pagid na Bomberlin ko nga na pilitan na gid no nga magreklamo ang maestra Bomberlin. So amo na aton sina mga imagine mo na nga katuntoy, yung principal ka na imo way kagapataha bala. Kung gusto mo da yung magpaayaw kada bakal to sang kinilo, hindi nga mga manunudlo dira imo yung tandugon. Hindi lamang ni kuno amo ning isa lang Bombocarl, in fairness man dira sa ila, may mga rason man na sila kung ang silent sila subong. But ti amo na ning nadangatan. Yes, sakto gid Bomberlin no, amo ni ang nadangatan kag nadulaan gid sang kabuhi ang mag-asawa. Sa nagalintad nga shooting incident Bomberlin tungod nga ini Bomberlin kung ikaw ang pamilya sini hindi mo ginamabasol kung ang pamatsagan mo gusto mo chap-chapon bala no wala taman na gina-promote ginang aton bala yung pagka-cruel bala Bombocarl pero sa amo na bala inimuan niya ginahimuslan niya nagbusong pinatay mo pa no balang kaakig nga batsagan isang pamilya sina. Sakto gid, grabe gid gani Bomberlin no ang kaakig gid ginabatyagan sa pamilya. That's why nga ginatagaan ini sila sang DepEd no sang privacy gid no para at least nga makapanumdum ini sila kag ini sila no matagaan man sang psychological na medical interventions Bomberlin. So buligan ini sila sang DepEd para at least nga maisgid bala ang masakit man ang balon pero diri sa mga nagkalamatay so mapaimpyerno sina. Tugyan mo na lang yun, kung ikaw pamilya, ipangamuyo mo na lang yun Bombocarl. Kasi kung magbalos sa pagidadari, sa mawat ang pamilya niya, way man niya kalabot-labot adari mo. Ang katunto lang yun ni Escosar, kung tuwod ka ba ng mga akusasyon, nakaramo na siya magipangimuslan ng mga maestra. Gani, sakto gina Bomberlin no, way man dito hilabtanan ang pamilya sinisang suspetsado, iya giniya personal gid nga problema Bomberlin. Anong bulig dira sa LGU? Yes, sa Bomberlin, so nagpadulong naman no, ang katapos ng LGU o kung ang katapos ng LGU sang hinubaan sa area sang Kawayan, Bomberlin, kaya dito na haya no, ang ining duwa ka mga mag-asawa sa area sang Kawayan. So may ara dito nga ginhatag nga financial Bomberlin, 18,000 pesos ang padulong dito o kung ginhatag dito sa mag-asawa para sa ila sining nga Royal Bomberlin. Kaga sining nga maabot nga Sabado at ining na ang oras sa ila sining nga pagdulong sa ila ang ila sininga lulubngan Bomberlin sininga Sabado na. So nagbulig man no ang katapos ng LGU kag sa kabataan Bomberlin ini sinapol pagid no ang LGU kag ang mga
extra maestro sa nga ako na bago nga principal sa nga Oidico National High School Bomborlin. So ako pa niyang lataon ko ano pa ginang makuha nga bulig sa nga pamilya Aroy Bomborlin. So sa kabataan, so kung pag-istoryahan Gamay ni pala ni edukasyon bata Bomborlin. nila mamukar do lalaki ni Yes. Mama Matmat. Yes, Bomborlin. So duwa ini kala, no, so medyo ang gamay at gamay pagid ang subang Bomborlin do mga 10 years old, ang gamay do mga 3 years old ang Bomborlin. So sa edukasyon na suno kay Mayor Ernesto Estrao, so kung sa edukasyon ni Bomborlin ini suportahan ini no kay timera sa programa ang LGU sang hinubaan sa mga estudyante, no, may ginasuportahan ini nila nga high school kag ang college kay subong nga ti hindi pagid maanan gid Bomborlin kay tigagmay pa ini sila pero ini gina ano gid ini ni Mayor Estrao nga kung pwede matagaan gid no sa nga kay gayunan nga mga scholarship di ako na mga sa pag-eskwela based sa mga kabataan Bomborlin. Ito ano bala nakasakit para diri sa mga kabataan. Gagmay ba sila? Ang iban gani guro diri hindi pa makaintindi mo bukal nga ginikanan nila patay na. Kay pag-intindi nila nagatulog lang hindi nagapiyong. Di may baluan mo sa ulihi ang imo ginikanan na pinatay dungan pa sila. Sakto gid na Bomborlin. So, siguro ining subang ni nila Bomborlin na hibaluan na gid mo kung ano ang natabo sa iya sini nga mga ginikanan. Pero ining manghod Bomborlin ti ini guro mas mabudlay gid siguro ni kay tungod nga wala gid ini siya nahibaluan kung ano ang natabo sa iya sini nga ginikanan Bomborlin. Okay. So Bomborlin pamatian nato ng pahayag gikan kay Mayor Ernesto Estrao. Naghatag kita financial assistance daw ang mga 18 mil to, 18,000 para sa burial kanila. Sila ano na. Okay. Tapos daw sa Saturday na bla nila ilubong to. Ano na. Ilang ano na din na damo mga teachers na nag-booking para magkumpanya dito. So Mayor sa mga kabataan Mayor, ano ning ma-avail sa mga kabataan? Wala pa ko ka kwan sang ilang ano na kay gusto natin kung sa diin bala ang kabataan sa kay tiga kung sila mo taga Kawayan sa Kawayan ni sila so mapungko kami na sa bago naman nga principal sa kwan na na-assign sa Oibico National High School kung ano ang mga plano sa DepEd na mabulig man ang LGU. Kung ako lang pasugtan, ako din sinubante ang mag-synchronize scholarship program, kaya mo man natin atong programa, no need na nga kinanglan pa kung ano siya. Ipudin lang natin isulod kay sa aton din sa inubaan, mga 4,500 ikabilog mga scholars na high school ka college. In kaso kung sa scholarship program paghambalan, automatic na sulod na sila. O hindi